Akong music. Music. Music, music. It's my music. Hi, Bloody Coder. May love shout out. Bloody Coder, my loves. Oh. My baby. May love shout out. Ay, takpan yung mukha ko. Ambot eh. Mundo. Ninanais ko, nadalangin ko. My baby, how are you? J. James Vlog bakla. Hoy, ambot oy. Himala, binisita mo ko ano. J. James Vlog, ambot ka. Pangit ang buhok ko. Wow, wow, wow. Hoy, J. James Vlog. Ano nagawa mo? Wala magawa. Kumain ka. Kumain ka. Nanangin ka. Kaupin ko lang kaya. Hi, Jonaski. Ayan. Yung ano ko, baby. Big love shout out. Hoy, like mo naman ako. Uy, pumasok ka, di ka nag-like. J-Jeans Vlog. Mag-like ka naman dyan, uy. Keep quiet, please. Keep quiet. J-Jeans Vlog. Can you give me thumbs up, please? Bloody Coder, J-Jeans Vlog, and Jonaski, love shout out. Ayan. Love shout out everyone. Happy New Year. Ayan. Happy New Year, everyone. Happy New Year. Ayan. Happy New Year, la la la. Ayan. Flora Vlog, may love shoutout. Flora, ayan, tamsak dan. Salamat sa patamsak lalab, Flora Vlog. Ayan. Flora Lalabs, may love shoutout. Ayan. Shoutout host. Ayan. May jacket ka na Lalabs, pwede ka nang just wait lang. How come no ads? As in wala? Na-open ko yun, alam ko eh. Wala bang harang mga Lalas? Wala, paano ba yun? Babalikan ko siya? Oh my god, paano yun nangyaring wala? As in wala, wait, titingnan ko ah.
kung wala. Sin wala, sige, ano ko to i-skip ko muna. Meron, ambot oy. Meron, masyado ka namang excited, ano? Victoria, mega love shoutout. Victoria Tangka TV, ayan. Tamsak Dan host, ayan. May jacket ka na, Victoria Lalabs, ayan. Meron, Jonaski. Ay, Bloody Coder, meron pala. Meron po, meron. Why, my boy? Ha? Why you crying? Don't cry. J. Jen's vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat sis, ayan. Langanuan po, ayan. Happy New Year everyone, ayan. Everyone, Happy New Year, ayan. Happy New Year, ayan. J. Jen's vlog, kumain ka na. Pwedeng magbaba ng premiere sis. Sige po, magbaba ka. Ka-open ko lang wala pang ganong tao mga lalabs, ayan. Nubat man yung mobile ko Salamat sis, ayan. God bless always. Thank you so much. Ayan, Victoria, nagbaba ng kanyang bahay. Yung premier mo na ba yan? Yung binaba mo? Shh. Ayan, premier mo yung binaba mo, ano? Victoria, tingnan natin. Ipin natin yan. Finish ka. J. Jen's vlog, ayan. Schedule pala. January 3. Ayan, tamsakan ko yan, ma'am. Ayan. Tamsak. Ayan, si Bicolanang Uragan. J. Jen's vlog dan, dikit kalimbang dan. Ayan, J. Jen's vlog. Kabalikan na lang si Flora vlog dan na sa'yo. Ayan. Flora, magbaba ka ng bahay. Ayan. Ayan, Love Channel. May grab shout out. Tamsak. Salam po sa patamsak dyan, Madam Love Channel. Ayan. Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Shhh. Shhh. Ingay ng aking pusa. Ayan, Victoria, binano ko na siya. Tinamsakan. Tamsakan ko ng Madam Victoria. Yung dalawa kasama yung aking main. Ayan. Yan, Love Channel, nagbaba ng kanyang bahay. Huwag kalimutan yung aking member, mga lalabs, yung binababa ni Nightboot. Ayan. Salamat sis. Ayan. Ayan, James GP, magandang shout out, thumbs up, thank you so much. Salamat sa patamsak, thank you so much, James GP. Ayan. Thank you so much, James. Ayan.
JJ's Vlog, nandyan ka pa? Balikan mo si Victoria, oh, nadan daw sa'yo. Ano ba yan? Lahat ng mobile ko low battery. Mega love shoutout everyone, everything, everybody. Love channel dating dikit but nagbakas lang na lang ako. Ayan. Ayan, Happy New Year, host. Nag-love shout out Luna. Ako si Inday, ayun. Inday, ako si Inday, nag-love shout out Tuslok, host. Ayun. Salamat sa patuslok yan, lalabs. Yan, meron ka ng jacket. Nag-love shout out sa lahat. Jaydin Gamer, nag-love shout out. Hi, pretty host. Ayan, thank you naman dyan. Ano, Jaydin, ayan. Ayan, Jaydin, meron ka na pong jacket. Saan ba kita nakadikitan, Jaydin? Kay Julius ata. Watching from Macau. Macau mo. Ano yun? Macau. Kamusta, host? Okay lang po, ayan. Happy New Year, everyone. Ayan. Okay lang po, mga lalang. Sayang. Ayan, ako si Inday, nagbaba ng bye. Patamsak naman yung nakapin, mga lalang. Plug mo. Anong plug? Ayan. Si Bebs pala to. Mission me, balik agad. Ayan. Momo mo, plug mo yan ng Macau. Ah, okay. Yung muna sinasabi mo, logo yan. Ah, okay. Ah, okay, nasa Macau ka pala. Ah, yan pala. Ah, yes, now I know. Hindi kasi siya kita dyan, no? Dito lang. Ayan, Victoria Tangka Mix Vlog. Harang, ayan. Salamat po sa paharang dyan, madam. Ayan. Jakitan ko yan, ayan. Victoria Tangka Mix Vlog. Mega love shoutout, host, and Happy New Year everyone here. Ayan. Jupers Vlog TV, mega love shoutout, lalabs. Ayan. Tamsak Danos ang indikit na rin sa main account. Hindi po, ano. Salamat po, Madam Victoria, lalabs. Ayan. Padikitan yung mga yung nakapin po. Patamsak po sa kanyang ano. Madam Victoria, nakadikit na rin po yung aking main sa'yo. Ayan. Madam Victoria. Ayan. Tamsak dan host and dikit. Ayan. Na rin ang main account. Salamat. Ayan. Jopers Vlog, may love shoutout. Ang baba ng bahay. Ayan. Love channel. Ayan. Si Madam Love Channel. Ano pala to si Madam? Mayaman. Bumisita ko nung isang araw, Madam, yung ikaw naka-red. Ayan. Naka-red ka. Ayan. Victoria Tamsakdan. Ayan. From Flora Vlog. Ayan. Victoria Tamsakdan. Ayan.
Ayan, Flora Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Flora. Matong mobile ko hindi siya nag-charge, nasira ang charger. Napakan ko yung dulo, oh my god. Tumabingi. Dantia Valdez, ayan, thumbs up Dan Host. Ay. Salamat sa patamsang dyan, Dantia. Ayan, lalabs, kumusta ka na? Ayan. Patamsakan yung nakapin si Victoria. Ayan. Coming live, guys. Ayan. Patamsakan natin yung Dantia. Ayan. Dantia. Ayan, Dantia. Si Dantia pala, it's a boy. Ayan. Kala ko babae. Ayan, ako yung Dantia si Bicol ng Uraguan. Tapos yung aking main, ayan. Victoria OTW, ayan. Ayan, dalawang thumbs up, Dantia. Tapos na ako kay Victoria, ayan. Ayan, Victoria, madam, pabalikan na lang ako si Inday, ayan. Syota mo parating sa'yo, muna lang maraming ipin mo na lang ang mama. Ayan. Ayan, 3 million in the house. May grab shout out. Ayan. Sweetheart ko. Ayan, Dantia Victoria Dikit Kalimbang all. Ayan, from Dantia Valdez. Ayan, Madam Victoria Tangka, pabalikan na lang si Dantia Valdez. Dan na po sa'yo. Ayan, mga lalabs, maglablaban lang kayo dyan at magsuklian. Ayan. Kasi nung isang araw ata pumunta ako sa isang LS, ayoko nang sabihin, yung dun sa LS niya, sige lang baba ng bahay, sige lang baba, hindi man nagbabalik. Ayan. Walang nagbabalik. Ayan. Ship! Kalimbang all, Dantia, ako si Inday. Ayan. Dantia, pabalikan na lang ako si Inday. Ayan. Ayan, Dantia, dan na sa'yo si Inday. Ayan. Mama! Inang pusa eh. Oh, mama! Come here, my boy, come here. Ayan, ako si Inday, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalams. Ayan. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shout out, 6 million. Ayan, mga lalang. Tamsa ka naman si Bicol ng Uragon. Ayan. Maui boy, come here. Don't cry.
Bongbong exclusive. Ayan, upcoming live guys. Ayan, from Dantia Valdez. Ayan. Kasi Inday Tamsak dan dating dikit po. Ayan, from Dantia Valdez. Ayan. Sandali. Nagabit araw ay natatanaw. Aking puso'y buhay kang nag-iisa. Hindi ko lang ng Oragon Tamsak Danos dating dikit. Ayan. Salamat po sa patamsak lalabs, Dantia Valdez. Ayan. Ayan, punta ko sa bahay mo, Dantia. Ayan. Bongbong exclusive. Ayan, Dantia, punta ako uli. Ayan, bigyan kita ng ano, ayan. Yung aking alagad, ayan. Tamsak. Ano to si... Ayan ako yan si Android 15, Dantia Valdez. Ayan. Ayan. Dinigit ko na rin sa'yo, Dantia. Ayan. Ko yan si ano, Android. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Mag-love shout out. Excuse me. Sa gabit araw na ay natatanaw. Victoria Pasukli po. Ayan. Madam Victoria, nandyan ka po ba? Ayan. Mabalikan po si ano, Madam Victoria, si Dantia Valdez. Ayan. Powered by DJ Bongbong exclusive. Wala na. So, nung dikitan nyo naman yung aking member, yung tatlo lang naman yan sila, yung binababa ni Nightboot. Thank you so much. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan. Happy New Year everyone. Ayan. Snowy boy, stop crying. Araw. Naingay yung aking pussycat. GR World, hi host. May live shoutout. GR World. Ayan. GR World Aloud. Hi everyone. Ayan. Hi everyone. From GR World. Ayan. Happy New Year friends. Ayan. Happy New Year din sa'yo. Ano, GR World. Ayan. God bless everyone. Ayan. Tatanaw. Ayan, wala nata po si Madam Victoria. Sino ba yung pumasok kanina na sunod kay Madam Victoria? Tingnan nga natin. Nandyan ka pa ano, Flora? Madam Love Channel, nandyan ka pa? Madam Love Channel, nandyan ka pa po ba? Ayan. Maui boy, come here. Come here, Maui. Stop cry. Yeah. GR World OTW ang ingay ng pusa. Oh my God. Ayan, nandiyan pala si Madam Love Channel. Ayan. Wala nata si Victoria Tangka kasi tinatawag ko siya, hindi na siya nasagot. Ayan.
Ayan, sino ba yung mga pumasok na bago? Dan YouTube, Miguel Love, shoutout, thumbs up at Happy New Year sa'yo eh. Salamat po, ayan. Thumbs up host from Margaret Marquez eh. Lalabs Margaret, ayan, Miguel Love, shoutout. Thumbs up sa nakapin, ayan. Ikaw po yung nakapin, madam, ayan. Thank you, host. Wala nga naman po, ayan. Padikit po, ayan, padikitan naman si Margaret Marquez. Ayan. Maui boy, come here, why you cry? Too much cry? Why cry? One minute lang mga lalabs, kunin ko lang yung aking pusa kasi ang ingay niya. Nagpapapansin siya. Yung una nakapin, hahaha. Si ano yung, sino ba yung una? Si Madam Victoria yon. Mamita, Miguel Love, shoutout Mamita. Ayan, Gerald ng baba ng bahay. Mamita, thumbs up. Ang ingay ng, wait lang mga lalabs. 1 minute lang, kunin ko yung pusa ko, napakaingay niya. 1 minute lang po, 1 minute. My boy. Ayaw to cry. Ayun. Stop crying, Maui boy. Gusto pala niyang umupo dyan sa upuan ko. Oh my God. Okay, fine. Sit. Don't cry. Sit down. Oh. Gusto niya kasing magpapansin, mga lalabs. Ayan. Gusto niyang magpapansin. Sige, magpapansin ka dito, Maui boy. Sige, naiyak. Sige, dito tayo. Dalawa. Ayan, Margaret. Host papin ng upcoming. Sige po, lalas pagkatapos ni ano, Love Channel. Ayan. Dan YouTube, Dan. Pulpak po from Margaret. Ayan. Love Channel, pasukli. Ayan, Dan Mamita from Pusi Inday, ayan. Bigas 21 Dan from Mamita, ayan, nagawa ng bahay. Ang cute naman ang pusa mo, Aileen, ayan. Salamat po. Ang ingay niya, Madam Princess Mariam, ayan. Princess Mariam, Miguel Love, shout out, ayan. Mamita Dan sa'yo, ayan, from Dan YouTube, ayan. Dear World. Ayan. Nagawa ng ba? Yo, my boy, stop crying na. Why every time cry? Ha? What? What do you want? Want to go outside? Not allowed. Outside is too cold. You don't have jacket. You need to wear jacket. Dan YouTube, Dan. Ayan, from Mamita. Dan YouTube, ayan. 716 para ako si Inday. Ay, mahal ko. Ayan, Madam, sino ba yun? Si Princess Mariam. Ayan, si Madam. Makang. Ayan. Ayan, Mamita, baba ka na. Baba ka na kasi isa kang maingay na pusa. Huh? Bana. San mo na mamaalam. Ayan. Ingay niya, uy. San mo. Ako si Inday, nasukli na po ako sa'yo. Ayan. From Dan YouTube, ayan.
But man tong... Thank you, Dan. From ako si Inday. Ako si Inday, Dan. Ayan, from Mamita. Itong kasama ko nakikipagsabayan din yung katabing bahay. Ayan, love channel, Dan. Ayan, Dantia Valdez TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Upcoming live, guys. Tapos na ba kayo kay Madam Love Channel, mga lalabs? Ayan. Isunod natin si Dantia. Ayan, huwag kalimutang si Ostamsakan, mga lalabs. Ang sabi ni Nightboot. Ayan. Mga lalabs. Ayan. Ayan, Dantia Valdez TV Dan, and thank you from your world. Ayan. Ayan, mega love shout idol host, unang hero ni Leiteño. Ayan, mega love shout out, unang hero ni Leiteño. Ayan, Dan YouTube Dan, and thank you from GR World. Padikitan yung nakapin, mga lalaw, si Love Channel. Tapos na ba kayo? Ayan, good morning, happy new year from unang hero ni Leiteño. Ayan, good morning Maui. Mamita nagbaba ng kanyang bahay, nakikisabayan yung kabilang bahay. Ay, kwarto, buto na lang, gising pa siya. Mamita nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaw. Ayan pa. Ikita naman po yung binababa ni Nightboot, mga lalab. Tatlo lang naman yan sila. Love Channel Pasikulipo from Mamita. Ayan. Leo's time, hi host, new here, pin me please. Later, lala, Leo's time. Mag-love shout out. Ayan, I will give you jacket. Tapos na ba kayo kay Love Channel, mga lalabs? Later, Leo's time, because somebody also is waiting. Mas wag niyo po ako ipin, ha? Mamita, sino ba to si Mamita? Mamita in Bubo. Bakit ayaw mo ipin? Ayan. Tapos na ba kayo kay Love Channel, mga lalangs? Punta na tayo kay Dantia Valdez. Exclusive remix by DJ RD. The man. Ayan pala, Mamita, ako ayoko po, hindi ako nagpapapin. Sige po. Ayaw mo nagpapapin? Sige, okay lang po, Mamita. Ayan. Sige po, sige. Sige po, Mamita. Ayan. GR World. Ayan. Nagbaba ng bahay. Unang hero ni Leiteño. Ayan, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, Leo's time. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalaw. Wala, lubot na yung aking mobile na isa. Wala tong charger kasi. Ayan, Margaret nagbaba ng bahay, mga lalaw. Si Margaret. Please support and watch my video. Sige po, ayan, wait lang. I am from Poland host. Ayan. GR World. Ayan. GR World. GR World. Ayan.
Ito ba yung bago mong upload? I am Chits TV, mega love shout out. Hello po, host. Ayan, 41 tamsak pang 41. GR World, ayan. Hello po, host. Ayan. Leo's time, ayan, nagbaba ng bahay. Leo's time dan, ayan. Leo's time, connect to mamita, ayan. Ayan, Chits TV, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. GR World, nagbaba rin ng bahay. Wow, fireworks. GR World, fireworks, ayan. Ayan, Leo's time, pasok lipo, ayan. Leo's time, connect to mamita, please, ayan. Jojo pang 20 times up, may love shoutout, Jojo, ayan. Jojo Lalabs, ayan. Idol Dantia Valdez dan pulpak sa premier mo, unang hero ni Leitenyo, ayan. Ayan, Victoria Tangka Lalabs, ayan. Idol Chitsu TW from unang hero ni Leitenyo, ayan. Victoria Tangka, madam, ayan. Ayan, ang ganda naman ng fireworks mo, ano? GR World. Wow, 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 wow. DJ Dance Remix. Ayan, unang hero dan from mamita, ayan. It's TV GR World dan, ayan. It's TV nagbaba ng bahay. Leo's time, nagbaba ng bahay. Leo's time, connect to mamita. She already done connected to you, Lalabs, ayan. Leo's pasok lipo, mamita dan, ayan. Ayan, dala na po sa'yo, mamita. Salamat, Leo's, from mamita, ayan. Corona, babay na. Ayan, unang hero, pasok lipo from mamita, ayan. Ayan, GR World. 11 minutes pala to. Mashallah, ayan. Corona, babay na. Corona, ayan. Unang hero, pasok lipo, ayan. Tapos na kayo, Lalab, sa nakapin. Ayan, Leo's time done. Ayan, from Chits TV. Ayan. Ayan, Chits TV nagbaba ng kanyang bahay, mga Lalabs. Ayan. GR World nagbaba ng kanyang bahay. Dan na akong magtamsak sa'yo, Lalabs. GR World, pinapanood ko pa rin. Ayan. 11 minutes pala to. Enjoy your off, madam. Ikaw din off din, madam. Ayan. Nanonood ka dyan, patamsak naman, palike naman dyan, Madam Princess Mariam. Ayan. Palike naman sa aking videos. Ayan. Maraming salamat dyan. Ayan. Kumain ka na ba? Ayan. Kumain ka na, matulog ka na. Ayan. Ayan, Leo's time. Nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan. Unang hero ni Leitenyo. Ayan. Idol Chits, dan na idol pulpak sa fireworks. Ayan. Chits TV, dating dikit tamsak na lang from mamita. Ayan. Princess Mariam. Ayan. Ayaw mong makipagdikitan dyan, Princess Mariam. Nanonood ka lang dyan. Ayan. Tapos na, madam. Ayan. Sana all tapos nang kumain. Ayan. Ako tinamad akong magluto eh. Nag-order lang ako ng ng biryani. Ayun, mga lahat yung binababa ni Nightboot.
palablab naman yung aking member na si Lloyd. Ayan. Victoria Tangka TV. Ayan. Nakasupport lang si Madam. Ayan. Kids Dan from Leo's Time. Ayan. Unang hero nila itinyo pasokli. Ayan. From Mamita. Ayan. Dan sa nakapin CC. Ayan. Ayan. Dan Tia Valdez. Pabalikan po si Victoria Tangka. Dan na po sa'yo. Ayan. Leo's Time. Ayan. Leo's Time. Don't drop like that. Drop your link only one time, not like that. Later on your banana will gone. Ayan. Lolo will eat all. Wala. Believe me. Ayan. Victoria Tangka TV. Ayan. Nagbawa ng bahay. Kids TV, please watch my videos and comment please. Ayan. From the world. Ayan. Pin me. Yes, later. Leo's Time. Just wait. Be patient. Ayan. Ayaw ni Mamita magpapin. Ayan. Kasi susunod natin? Sino ba yung susunod? Si Jar World. Ako si Inday. Nandyan pa ba si Inday? Victoria Tangkadan from Mamita. Ayan. Harang. Salamat po sa paharang, Madam. Ayan. Ayan. Jar World. Ulitin nyo dan salamat from Kids TV. Jar World nagbawa ng bahay. Unang hero, ayan, nagbawa ng bahay. Kids TV nagbawa ng bahay. Hello po sa Happy New Year. I love you. I love you talaga. Hindi, I love you too. Ayan. Morning TV, I love you. Shout out. Ayan. Mga lalans, palablab naman yung aking member na si Junaski. Ayan. Yung binababa ni Nightbot. Ayan. Morning TV Island nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Idol Victoria OTW na from unang hero. Ayan. Leo's Time nagbaba ng kanyang bahay. Victoria pasukli na lang po from Mamita. Ayan. Madam Victoria pabalikan na lang po si Mamita. Ayan. Leo's Time nagbaba ng kanyang bahay. Tapos na kayo kay Dantia. Doon naman tayo kay GR World. Ayan. Wala na si Inday ata, umalis na. Later, okay, this one, Leo's Time. After. Tunay na buhay sa Europe, Happy New Year. Ayan. Happy New Year po, tunay na buhay sa Europe. Mega love shout out. Ayan. Ayan, tunay na buhay, meron ka na pong jacket. Morning TV Ayla Dan from Mamita. Ayan. Ayan, Morning TV Ayla. Ayan. Leo's Time Dan from Morning TV Ayla. Ayan. Ang ingay ng katabi ko. Kabilang kwarto. Nakikisabayan siya. Hindi naman siya naririnig dito eh. Ayan, Idol Victoria Dan sa'yo, Idol. Ayan. Dikit kalimbang na sa 60LS from unang hero. Ayan. Salamat sa pa I love you to mo, Madam. Nawala antok ko. Inom ka ng kape. Ayan. Morning. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Bloody Coder mga lanang. Ayan. Morning Dan from Leo's Time. Ayan. Salamat host. Ayan. Bigla ng Uragon Dan Tamsak. Salamat po Cheats TV sa patamsak lalabs. Ayan. Cheats TV. Ayan. Idol Morning OTW. Morning TV pasukli po para Mamita. Cheats TV. Ayan. At ako sa bahay mo Cheats TV ha. Ayan. Ilang 1.6 New Year fireworks. Sana all lang sa Canada. Yan sa bahay mo ako. Nasa bahay mo ako, Cheats TV. May ingay naman nitong katabi na. Nakisabayan siya sa akin.
Ayan, Cheats TV may harang yan, oh. Cheats TV, ayan. Ayan. Salamat ho sa ayan. Cheats Dan, ayan, from Merning, ayan. Cheats Dan na daw sa'yo si Merning, ayan, pabalikan na lang. Use time nagbaba ng bahay, ayan. The Mix Page, Miguel Abser, shout out. Patamsak sa kanyang premier mga lalabs. Ang ginikit ko na to, ano, Cheats TV. So, yan si Android 16, ayan. Lay, ayan. Leo's time, may nagbaba ng bahay, ayan. Merning TV, pasukli po para mamita, ayan. Nagilis din yan, katabi mo, host. Hindi, nag-ano lang siya, nagpausap sa, ano, sa cellphone niya. Naririnig niyo ba? Di ba naman, di ba? Hindi naman siya rinig. Ako lang yung maririnig niya. Itim yan mga lalabs, itim yan. Ayan, Lady Coach, Power Up Sis. Ayan, Lady Coach Explorer, magalab shout out. Ayan, Idol Merning Dan. Ayan, Happy New Year from Lady Coach. Ayan. Idol Merning Dan na idol pulpak sa Marbella Views. Ayan, from unang hero. Ayan. Ayan, Leo's time nagbaba ng bahay. Mamita nagbaba ng bahay. Ayan. Leo's time again nagbaba ng bahay. Ayan. Happy New Year. Ayan, from Lady Coach. Hello everybody. Ayun mga lalabs, yung aking member na si Kino, palablab naman yung binababa ni Nightbot. Mamita and Leo, ayan. Kilala pala to ni Madam Lady Coach, ayan, si Mamita. Saka si Leo, ayan. Leo, you are the next after GR World, okay? Oh, yung pa ako. Leo, ayan. Tapos na ba kayo? Tapos na kayo kay GR World, ayan, pagpunta na tayo kay Leos. Si Mamita ayaw niya eh. Ayan, don't drop your link Leos, you already on the pin lalam. Sige po madam, panoorin natin yung Lady Coach. Madam Lady Coach. Ako sana all brandy ang hair. Ang gusto ko rin magpakulay. Kaya ako. Nawi. Don't cry. Makang. Shh. Shh. Makang daw. Lady Coach, please connect from Mamita. Ito ka na, paday. Ang ganda naman ng ano ni Lady Coach. Wala pang 1 minute. Unang thanks, ayan. At unang thanks, ayan. Ano ba ito? Parang di naman nag-charge.
Don't say that this one carbon also. Ayan. Why? Why? Ano ba to? Ayaw mag-charge. Distancing. Just watch short and view. Ayan. From Lady Coach. 1 liter distance. Oh my god, nawala. Yan, Lady Coach Dan Tamsak from Cheats TV. Ayan. Cheats TV ng gama ng bahay. Ayan. Mga lalas palablab naman yung aking member na si Lloyd. Ayan. Dancing. While social distancing. Ayan. Parang di naman nag-charge yung mobile ko. Ano ba to? Sira na rin ata to. Lahat na lang sira. Ambot, uy. My boy, why you cry? Every time cry? I like this. Tanggal pala yung saksak niya, mga lalabs. Pala ayaw mag-charge. Uy. Sila ko din. Ayan, it's charging. Oh my god. Thanks, host. Ayan. Thanks, host. Asan ko na nilagay yung ano? Nambot na. Uy, nawala na yung aking ano. Yung wire. Oh my god, nawala na yung wire. Sige mga lalas, magdikitan lang kayo dyan. Nanap ko lang yung wire, nalaglag. Nalaglag lang yung wire, ayan. Thanks host, walang anuman po, ayan. Unang hero, pasok lipo from Mamita. Thank you, Lady Coach. Social distancing. What a social distancing. Siya lang Ayan, Lady Coach nagbaba ng bahay. Ayan. Leo's time done from Jojo. Ayan. Bilul mo unang hero from Akas Inday. Oscar Seria. Hello. Ayan. Oscar nag-love shout out. Oscar, hello. Ayan. Oscar Syria. Ayan, Oscar, you have no jacket. Oscar, ayan. Oscar Lala. Unang hero, ayan, ang ba ng kanyang bahay. Inday, ayan, tinatawag kita kanina, Inday, umalis ka. Unang hero, ayan, dan na sa'yo si Inday. Si Inday, ayan. Jojo dan from Mamita, ayan. Palablab naman yung aking member na si Kino, mga lalabs. My dear, have you seen my channel before? I will check, darap your link, Oscar. I will check your channel. Dan Jojo from Ako si Inday. Unang hero watching from Lady Coach, ayan. O si Inday nagbaba ng bahay, Lady Coach nagbaba ng bahay. Jojo dan thumbs up. Ayan. Lady Coach Dan from Jojo. Ayan. Dating dikit sa'yo host. Thank you so much naman dyan, lalabs. Ayan, nagcha-charge yung aking buang na mobile. May tupak. Tupakin na mobile to eh. May saltik. Ngayon nagcha-charge na siya. Kanina ayaw. Babes Inday Dan, ayan. Huwag kalimutang
Ang aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Yan, I will check your house, Oscar Seria. Yan. Cheats TV nagbaba ng kanyang bahay. Ako si Inday, OTW Cheats. Ayan. Connect to Leo's time, mga lalabs, yung nakapin. Leo, no need to drop your link, Leo, because you already on the pin. Because if you drop your link, you are on the pin. Later on, your banana will gone. Wala. Si Inday dan Sukli, salamat. Ayan, from Jojo, ayan. Tapos yun. Dan Cheats TV, ako si Inday, ayan. Ayan, Oscar Seria, nagbaba ng bahay. Oscar Seria, Dan from Cheats TV, ayan. Oscar Seria, connect to Cheats TV, lalabs, ayan. Jojo Pasokli po from Mamita, ayan. Power Up Short from Lady Coach, ayan. Ayan, Cheats TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Tapos na ba kayo dyan kay ano? Oh my god, Oscar Sira, you have a big house. Mashallah, 27.5k. Mashallah. 99 videos. But you have 27.5. Ayan. Syria. Ang laki pala ng bahay niya, lalabs. Syria, I will connect my main to you, okay? Syria, you have a big mansion. Mashallah, mashallah, mashallah. Ayan. Syria. I will, ayan. Syria, I'm here in your house. You are a big house. Ayan. Ayan, Syria. I-connect my main to you. Ayan. You have a big mansion. 27 million. Oh my god. Ayan. Oscar Syria, Dan Mamita, Jojo Pasokli. Ayan. Power Up Short. Ayan. Ang laki ng bahay ni ni Syria. Nakita nyo na, mga lalabs. Ang laki ng kanyang bahay. Sana all. Ayan. Ayan, ako si Inday nagbaba ng bahay. Tapos na ba kayo kay Leo? Si Cheats TV naman. Sunod ka, Lady Coach. Ayan. Nandyan para si Inday. Kaya tinatawag ko siya eh. Unang hero nilitin nyo din ang bahay nito. Ayan. Ikaw susunod mamaya, litin nyo. Nasa bahay mo ako, litin nyo. Motor overhauling part 1. Ayan. Wahaha, wahaha, wahihi. Ginagaya ko yung tawa ng kabila. Ayan, salamat Jojo. Idol Jojo, tamsak view na lang, idol. Dating dikit na yan. Unang hero nilitin nyo, nagbaba ng bahay. Yan, nasa bahay mo ako. Ang unang hero nilitin nyo. Ayan. Nagluto ka ng ng manok. Ano to? Chicken to. Pinanggalan mo ng balahim. Mary Ann Pagurigan vlog. Ayan. Nag-live shoutout, gandang host. Ayan. Maraming salamat po. Ayan. May jacket ka na po, Madam Mary Ann. Ayan. Salamat ho sa papin. Ayan. Ako si Inday. Lalabs, ako si Inday. Yan, unang hero litin nyo, tamsak nating dikit from Jojo. Ayan. Unang hero nagbaba ng bahay. Yan, sa bahay mo ako litin nyo. Ayan.
Dikit ko to sa'yo ulitin nyo ha. Hindi ko sa'yo mapakita kasi yung mobile ko nag-charge. Pag ginalaw ko to hindi mag-charge, mamatay. Ayan, dating dikit po ma'am po. Salamat po Mary Ann. Ayan, alam ko dikit din ako sa'yo. Kanina kita dikitan kay ano ata, kay Julius ba yun? O kay ano? Kay Mikasha ba yun? Mikasha kung sino lang siya. Mamaya pa yun si Mikasha. Mga ano oras na ba sa Pilipinas? 12, 1, 2, 3, 4. Mga 5:30 pa si Mikasha papasok. Ayan. Papasok sa ano ko LS mamaya-maya. Palablab naman yung aking member mga lalab na si Lloyd. Ayan. Lady Coach Dan from Jojo. Ayan. OTW po. Ako si Inday. Ayan. From Mary Ann Pagi Regan Vlog. Ayan. Samsak naman si Mas mga lalabs. Huwag kalimutan. Ayan. Unang hero. Ayan. Nilitin nyo. Nagba ng bahay. Ayan, nagbakas ako ulitin nyo. Chicks TV Dan Sukli, ayan. Ambot man tong katabi. Ayan, Cheats TV Dan Sukli, salamat po, ayan. Dan po ako si Inday from Mary Ann, ayan. Dan na daw sa'yo Inday, pabalikan na lang yung mga lumikit sa'yo. Payakap po mga madam, sir bata pa po bahay ko, salamat po. Mary Ann, sige po, tingnan ko yung bahay mo. Mary Ann. Ayan, dinikit ko na sa'yo, litin yung gala. Darating. Punta ako sa bahay mo, Mary Ann. Titignan ko yung bahay mo. Pang 215, Mary Ann. Ako si Inday. Mary Ann Dan from Mamita. Ay, idol, Mary Ann OTW from Unang Hero. Ay. Katamsak naman si Bicula ng Oragon mga lalabs. Ayan. Jonas Kidan. Ayan. Cheats TV. Thank you so much lalabs. Ayan. Bigyan kita ng 2 Cheats TV sa pagdikit mo kay Jonaski. Ayan. Wait lang, Cheats TV. Ayan. Mary Ann Pagirugan Vlog Dan na po, ayan. From Jojo, ayan. Palablab naman yung aking member na si Kino mga lalabs, ayan. Mayan Pasukli po para Mamita. Mayan, pabalikan na lang si Mamita, ayan. Salamat host, ayan. Saka naman lalabs. Punta ako sa bahay mo muna, ma'am. Ay, ginalaw ko na naman yung mobile ko. Muna mag-charge. Wait ka lang nga, Mary Ann, ikaw isusunod ko dyan. Ay, si ano muna pala, Cheats TV. Tapos ikaw. Ayan, Cheats TV. Bigyan kita ng 2. Saan na ba yun siya? Nabigyan na kita kanina ng isa. Ayan. $1.6. Malaki na yung bahay ni Cheats TV. Aw. Salamat po, Jojo. Ayan. Salamat, lalabs. Ayan. Nahihirapan ka. Bicula ng Oragon, tamsak na lang dating dikit from Jojo. Ayan. GR World ng baba ng bahay. Ayan. Dan po Mamita, salamat po from Mayan. Ayan. Ayan, 11 million in the house. Mega love shout out. Yan, nasa bahay mo ako, Cheats TV. Panoorin ko muna ba ako idikit.
ko si Inday, mga lalabs. Tapos na. Nabulol na. OTW Jojo from Mayan. Ayan. Mayan, salamat from Mamita. Ayan. Mayan, nagbaba ng bahay. Ayan. Idol Mayan dan idol. Mawi. Why you cry, Mawi? Gerald dan from Jojo. Ayan. It's TV, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Cheats, pinapanood ko yung video mo ba? Ayan. Tamsak uli. Doon lang ako sa maikli lang. Ayan. Ang cute naman ng baby na yan. Cheats, baby mo to. Ayan. Cute naman ng baby na yan. Mawi, op. Enough. Shh. Oy, ambot ka. Sog doon. Makulit kang pusa ka. Ayan, Cheats. Dinikit ko na uli, lalang. Pinanood ko yung baby mo, ayan. Yung baby mong cute. Ayan. Mingaw. Shh. Mawi, don't cry nang. Why you're crying? Ayan. Salamat host from Cheats TV. Ayan. Walang anuman po. Ayan. Walang anuman po. Nawala na yung aking music ha. Shh. Okay na nga na ako. Mawi! Ang kulit po eh. Mingaw. Don't cry, Mawi. Why you cry? Ayan, Jojo dan pulpak po sa binaba mo. Salamat po from Mayan. Jukog TV dan Jojo dan. Ayan, from GR World. Ayan. Junaski dan. Salamat po, Jojo Lalams. Wait lang, sige Jojo. Bigay ka ng dalawa mamaya. Wait lang. Tapusin ko lang si Cheats. Mawi, why you cry? Unang hero TW yan. May harang ka, Cheats. Ayan. May harang si Cheats. Mawi! Sino yung dumikit kay Junaski? Si Junaski. Si Jojo, ayan. Punta na tayo kay Cheats TV muna. Sumunod natin si May Lalabs. Huwag kang umalis dyan. Ay boy! Papansin ka, Mawi boy. Kinudan, ayan. Jojo, nasa na yung bahay mo? Baba ka ng bahay, Jojo. Ayan, GR World, ayan. Nagbaba ng bahay si GR World. Pinaninanais ko, nadalangin ko. Jojo, magbaba ka ng bahay, Lalams. Ayun pala si Jojo, hanapin ko na nga lang. Ayan. GR World, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si GR World, ayan. Jokogs pala to. Malaki na rin pala yung bahay ni Jokogs. Sana all, ayan. Sana all malaki ang bahay, ayan. Wala di tamsak dating dikit from Jojo, ayan. Ayan, watching ako, Jokogs. Hindi na ako magbakas.
Jokogs. Kino, salamat sa pagdikit kay Kino Lalaw. Ayan. Dati nandikit naman ako sa'yo, Jokogs, Jojo, ayan. Ito lang sa ano ko sa'yo, ayan. Nandikit ko na to sa'yo, naka 2 minutes na. Ayan, Jokogs. Unang dikit din ako magbakas. Wala nang bakas, Jokogs, ayan. Bloody Coder, thank you so much, ayan. Yan, idol sa nakapin kanina pa, idol, ayan. Ayan, Cheats TV, babalikan si Unang Hero. Ayan, dan na daw sa'yo. Lloyd Tison, dan. Ayan, from Jojo. Ayan. Salamat lalabs, Jojo. Ayan. Dan daw si Mian sa'yo, ano. Dan Unang Hero, ayan. Pabalikan si Mian, Unang Hero, ayan. Bini, ayan. Ayan, Jokog, sa bahay mo ako uli. OTW sa nakapin, ayan. Watching muna ako, Jokogs, para dikit na dikit, ayan. Ayan. Pinanonood ko muna, ano. Jokogs or Jojo, ayan. OTW sa nakapin, ayan. Salamat po, Jojo, ayan. Salamat, host, ayan. Hindi na ako nagbakas, lalabs. Nagbakas and positive mind, thumbs up. Positive mind, mga love shoutout, ayan. Thumbs up, salamat sa patamsak po, ayan. May jacket ka na positive mind, pwede ka nang magba ng yung bahay dyan. Pwede ka nang makipaglablaban. Dan host, please connect. Just how they will connect to you, drop your link. Positive mind, ayan. Kinubambam dating dikit, ayan. Thank you, Lala. Jojo, ayan. Baka nakadikitan mo si Kinubambam sa iba, ayan. Salamat, Idol Cheats, ayan. Ako si Inday, nagbaba ng bahay, ayan. Palablab yung aking member na si Bloody Coder, mga lalabs. Tamsak kabayan, Happy New Year, kumusta, ayan. Saldi Boy Fishing Vlog, mag-love shoutout, ayan. Saldi Boy Fishing Vlogs, kumusta naman yung New Year mo, lalab, Saldi Boy? Pa yung nasa Bicol, di ba? Unang hero niliting nyo, ayan, nagbaba ng bahay. Ayan, ano, dan na ako sa ano, sa'yo, Joycogs. Jokogs pala, Jojo. Ayan. Si Jojo. Mega love shout out. Positive mind, drop your links. Ayan. Post, please connect. Ayan, sparkling spunk. I already connect to you before. I'm your old friend. Ayan.
Spunk. Ayaw magano. Idol Positive Mind o TW, ayan. Nakatago naman yung bahay niyan. Hindi mo siya makikita. And I already connect to yung ano, Positive Mind. And huwag kalimutang dikitan yung aking member na si Lloyd. Ayan. Saldi Boy Fishing. Ayan. Happy New Year sa'yo, Saldi Boy. Ayan. Kumusta naman yung ano mo New Year? Idol Positive Mind o TW. Ayan. Positive Mind Dan. Nandyan ka pa ano? Mian? Mian, umalis na ata si Mian. Mian, umalis ka na. Nata si Mian, Positive Mind Dan from Cheats TV. Ayan. Kabayan dito ako. Ayan. Saldi Boy Fishing Vlog. Ayan, tumatawa tuloy si Saldi Boy. Positive Mind Dan. Ayan. Positive Mind connect to Mamita. Ayan. Connect to unang hero ni Litinho also. Ayan. Ayan, Chitski Dan. Full pack from Margaret. Ayan, Mamita nagbaba ng bahay. Umalis na rin ata yan. Yan po sa nakapin. Ayan. Ayan, Chits. Pabalikan yung mga dumikit sa'yo pala, loves. Ayan. Dan Harango. Salamat sa paharang. Ayan, Saldi nagbaba ng kanyang bahay, mga lana. Si Saldi. Tapos na kayo kay Cheats, mga lalabs. Tapos na ba kayo? Ayan. Natamsakan nyo na si Cheats. Nadikitan nyo na ba? Ayan. Punta na tayo kay ano, kay Mian. Ayan. Kay Mian na tayo, kay Mian. Tapos na ba kayo kay Cheats TV? Ayan. Mian, ayan. Mian. Nasaan na yung bahay mo, Mian? Ayan. Ayan, unang hero ni Litinho. Ayan. Positive Mind, pasukli. Positive Mind, connect to Mamita, please. Ayan. Ayan, Bigas 21 Mix Dan. Salamat from Cheats TV. Ayan. Mian, ayan. Nagbaba ng bahay si Mian. Ayan, Cheats TV, baka muna po kita lalabs. Si ano muna ipin natin, malit pa yung kanyang bahay, si Mian. Ayan. Saldi Boy Dan from Jojo. Ayan. Saldi Boy, pabalikan si ano, si Jojo lalabs. Ayan. Ayan, wag yun lang dikitan siguro yung pumasok na ano, hindi naman nagbabalik. Gusto niya agad dikitan siya, di ba pwedeng magpagdikitan muna siya? Ayan, Rodini, may galab shoutout Rodini. Ayan. Si Rodi Katamura to eh. Rodini, may galab shoutout. Ayan. Payakap naman mga lalabs o paayuda, salamat po. Meron, huwag ka na magbaba ng bahay. Nakapin ka, sayang naman yung banana mo, kakainin lang yan lulo mamaya. Ayan. Saldi Boy Fishing Vlog Dan, pasukli para Mamita. Ayan. And then, nauna sa'yo, Mamita, si Saldi Boy, dumikit tayo, nagkasalubong kayo. Jojo Dan from Margaret Marquez. Ayan. Salamat, ma'am, ho, sa pagpinulang anuman po. Ayan, salamat, Saldi Boy from Mamita. Rodini, ayan. Dikitan si Rodini, mga lalas. Ayan, nag-GLS din yan, si Rodini. Ayan. Madaming tao dyan. Sa bahay mo ako, Miran, tinan ko yung bahay mo.
219. Ayan, Marian, bigyan kita ng 5. Makang! Every time makang. Makang daw sabi ng pusa kong makang. Makang. Makang, nagsalita yung pusa ko ng makang. Ayan. Ayan, may harang pa. Ikaw, Mian, may harang na agad. Ayan, Mian, pinanood ko muna para dikit. Bigyan kita 5, Mian, kasi maliit pa naman yung bahay mo. Ayan. Nasa 219 ka, 19, 20, 23, 24. Ayan. Ayan, mga lalas, padikitan si Mian, mga lalas, baby pa yung kanyang bahay. Ayan. Maluoy na mga lalas, maluoy. Ayan. Ayan, Margaret, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalas, si Margaret. Ayan. Ayan, Idol Saldi Boy, dan Idol sa malaking isda. Ayan. May harang na agad si Litinyo. Ay, lulo lang na mapupunta yan. Ayan, ayan. Hindi na ako lalabs magbakas, ha. Ayan. Idol Margaret. OTW from Unang Hero. Ayan. Ayan, dikit ko na lalabs yun. Na ano ko na siya. Na-watch ko na siya ng 2 minuto. Iisipin. Ang pangalawang dikit ko to sa'yo, Mian. Margaret to the W po from Mian. Ayan. Balikan mo, Mian, yung mga dumidikit sa'yo, ha. Ayan. Ako hindi na ako magbakas sa'yo. Nangali man yung aking paa. Idol ko. Shh! Quiet! Ayan, Rodney, nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab si Rodney. Ayan. Ayan, 10 million in the house. May kalab, shoutout 10 million. Thank you so much naman sa support nyo dyan, mga lalabs. Ayan. Shh! Makang, makang. Sabi niya makang daw. Makang, makang. Ang pangalawang dikit sa'yo, Mian. 220 ka na. Ayan, 221 na. Pangalawang dikit. Ayan. Panoorin ko muna para dikit na dikit. Ayan. Mamita. Ayan, Chits TV nagbaba ng bahay. Maui. Papalo ko to sa'yo. Kumaingay dyan. Chits TV nagbaba ng bahay, Mamita. Na, ayan, dikit dan po sa'yo from Saldi. Ayan. Idol Margaret, dan to your shark aquarium. Please connect to my link, Idol. Thank you. Ayan. From Unang Hero. Ayan. Ayan, Madam Margaret, pabalikan na lang po si Unang Hero. Ayan. Dan na daw po sa'yo. Ayan. Margaret, dan po sa binaba mo, full pack. Salamat po from Mian. Ayan. Ayan, KBB Cineres, may love shoutout. Happy New Year, host. Ayan. Happy New Year, lalabs. KV. Ayan. KV. Salamat sa pagpunta sa aking bahay. Ayan. Salamat, Saldi Boy from Mamita. Ayan. KB tusok sa'yo. Salamat sa patusok. May jacket ka na, lalabs. Ayan. Bakit nakahubad ka pa rin? Ayan. Ayan, may jacket ka na. Kabayan, kumusta naman New Year mo dyan? Mga lalabs, hindi naman, wala naman akong handa. Dito sa iyo, hindi naman ramdam yung Pasko, hindi man ramdam yung New Year. Basta lang nag-New Year. Hindi katulad sa Pilipinas na ramdam talaga. Yan. Kasi nasa Muslim country tayo, mga lalabs. Ang New Year talaga nila dito is October.
Yan Saldi Boy Fishing Vlog. Wala lang dito lalas pag galing sa work. Diretso sa bahay, kumain, nagluto, kumain at natulog. Ayan. Yun lang yun, wala nang nangyari. Same here, Qatar Mamos. Ayan. Wala ditong wala silang ditong pakialam. Ayan. Normal lang dito, normal. Hindi katulad sa Pinas na may mga putukan. Nung New Year, nagpuputukan. Pagsapit ng alas 12, ayan. May mga nagpuputukan nung pagsapit ng alas 12. Dito mga lalabs, normal lang. Wala ditong putukan. Ayan. Jojo TW na sa'yo. Ayan. Mian, ayan. Dan na si Madam Margaret. Ayan. Thank you. Ayan. Patamsakan si Bicula ng Uragon. Huwag niyong kalimutan si host mga lalabs. Ayan. Unang hero nilitin nyo nagbaba ng bahay. Ayan. ABC Neres nagbaba ng bahay. Pang ilang dikit ko na ba to sa'yo? Pangatlo na ba to? Mian, pangatlo to Mian. Salamat Lalab Margaret. Ayan. Mian, pangatlo to Mian. Panood mo natin para dikit na dikit. Mian, sunod natin si unang hero late nyo kay Mian. Ayan. Idol Kibi OTW. Ayan. From unang hero. Ayan. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan, 6 million in the house. Mag-love shoutout. Kibi OTW from Mayan. Ayan. Ikaw ba sana yun siya, si Saldi Boy. Kumusta naman yung New Year mo? Marami ba kayong putukan dyan sa Pinas? May fireworks kayo? Saldi. Hindi na sumasagot si Saldi. Mian, dan dikit kalimbang sa'yo from KB. Ayan. Ayan, Mian, pabalikan na lang si KB Sineres dan sa'yo. Ayan. Sa gabi't araw, ang nais ko ay natatanaw. Saldi. Lumayas na kasi Saldi. Salamat gandang host. Ayan. Lang naman dalang. Pangapat to, pinapanood ko pa muna. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Ayan, unang hero late nyo. Dan po, thank you from Margaret. Ayan. Nagsukli si Saldi host. Nagsukli ba si Saldi? Sige lang. Sorry naman Jojo. Sorry naman Lalang. Ayan. KB Sineres dan. Nasa Bicol yun, taga Bicol yan si Saldi Boy. Ayan. Ayan Jojo, ayan. Baka pinapanood ni Saldi Boy yung buong video nung 12 minutes. Baka tinitapos niya. Saldi Boy. Baka tinapos mo na yung buong video. Tinapos na tayo sa libo yung buong video ng yung sinusuklian niya. Ay, nice kambal. May love shoutout. Nice kambal. Ayan, may love shoutout. Oo nga, ayan. Si Saldi Boy, parang bago lang yun si Saldi Boy. Oo nga, pagbalik niya tapos na. Bago lang yun siya. Alam ko bago lang yun. Mamaya mag-comment yun. Tinapos na tayong buong video ni Mayan eh. Ayan. Napangilan na ba ito Mayan? Nakakalimutan ko na. Ayan, Mian, pang-apat na to. Kanina pa ako pang-apat.
Danarang po gandang mo sa'yo. Salamat lalam sa'yo. Nice kambal nagbaba ng bahay. Yan si Saldi Boy maya maya papasok na yun uli. Si Saldi Boy oy. Mamita ayan dan sukli from KV ayan. Yan KV nagbaba ng bahay ayan. KB dan full pack, ganda ng fireworks mo lalabs from Marian Pagi. Ayan, mahirap man i-pronounce. Uy. Basta Marian na lang, ayan. Panglima na to sa'yo, ano? Mian. Panglima na to, Mian lalabs. Ayan. Isunod natin si ano? Si unang hero, ayan. Ay, ito yung nandiyan na si Saldi Boy, oh. Sabi ko sa iyo, eh. Saldi Boy, Jokooks TV, dikit dan na po sa'yo. Salamat, eh. Saldi Boy, tinatawag kita kanina, eh. Ayan. Nice kambal dan na po. Ayan, from Jojo. Ilang minutes ka ba, Saldi Boy, manood ng ano, video? Si Saldi Boy, panood mo lang lalabs ng ano, 2 to 3 minutes, din balik ka na eh. Baka naman Saldi Boy, tinatapos mo na yung buong video ni ano, ni Marian ng ano yun, 30 minutes. Hindi ka na makakaalis dun. Tamsak Host, Happy New Year from LC Vlog. Ayan. Salamat po, Ma'am Host. Mahaba pa yung ilis natin mga lalabs hanggang maaga pa eh. Ano pa? 1, 2, 3, 4 pa. Wala maaga pa kasi wala akong pasok bukas. Ayan. Mahaba pa mga lalabs. 11, 12, 1. Ayan. Bakit kabayan nagsukli ako ng enjoy kasi ako dun kay Jojo sa video. Sabi ko na nga ba eh. Tinapos na yung yung buong video eh. Hindi ako nagkamali. Ayan, Mian, panglima na to lalabs. Ayan. Mian. Nag-enjoy pala siya dun sa papanood, sa kakapanood ng fireworks. Sabi ko kanina sa Saldi kung kumusta yung ano mo, yung New Year. May fireworks din kayo doon. Daming putukan. Ayan. Si ano na silitin nyo, nasaan na yun siya? Ayan, Marian, baba na kita lalap. Sa baba ka na makipagdikitan na. Bigyan kita ng 5 ha. Ayan. Salamat Saldi Boy sa pag-enjoy. Marami pang landscaping ko. Ayan. Sabi ko na nga ba eh. Nag-enjoy siya sa video mo, Jojo. Nag-enjoy si Saldi Boy. Buti lang di pa ako in. Ayan. Ayan, Mian, hindi ko pa tapos panoorin yung panglima. Ayan, 33 minutes pa lang. Boom, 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 boom. Wala tulog kami maaga kasi nasira ako sa halo-halo na kinain kabayan. Nasira yung tiyan mo sa halo-halo na kinain. Baka naman kasi Saldi Boy sa sobrang kabusugan mo, kahit busog na ka na sa panaylamon ka pa rin. Yan. Nagkanda, udu-udu ka na, nagkanda, tay-tay ka na. Ayan. Baka may kumakain dyan. Sorry mga lalam, sorry naman dyan. Ayan.
One Day TV tamsak uli. Salamat po Madam One Day TV. Ayan. Okay po, salamat ng sobra. Ayan. Saldiboy, ayan. Wala na bang tira-tira Saldiboy? Wala nang ano? Fruit salad, ubos na. Nilubos-lubos mo yung kain mo ng New Year, ah. Ayan. Tapos nagkanda tayo ka na, ayan. Unang hero ayan, unang hero, ayan. Dan sa'yo si Nice Kambal, ayan. Nice Kambal, dan sukli sa'yo from KB, ayan. Kahit ayaw mo na kumain, pero subo pa rin Saldi, ayan. Si Saldi, ano to eh, masiba, joke lang. Masiba, joke lang Saldi, ha. Joke lang, baka ka naman magalit, uy. Ayan. Nice Kambal, dan sukli sa'yo, ayan. Ayan, Kevin nagbaba ng bahay. Ayan, One Day TV nagbaba ng kanyang bahay, mga lalab. Si One Day TV palablab, ayan. Maui! Mayet! Ayan, Victoria. Nandiyan pala si Madam Victoria. Ayan. Nice enrich dan. Ayan, from Mamita. Ayan. Nice Kambal. OTW po from Mayan. Ayan. Bakas lang po mga lalabs. Dalawa ang balik from Saldiboy. Ayan. Ayan, One Day TV dan from Jojo. Ayan. Mamita nagbaba ng kanyang bahay. One Day TV dan po pabalik from Nice Kambal. Ayan. Ay, wait ka na. Ayan, tingnan natin yung bahay ni ano. Ni Litinyo. Ayan, Litinyo. Bigyan kita 5. Ayan. Parang nabigyan na kita kanina ng isa. Tama ba yun? Tingnan ko nga. Kung may bakas ako, wala pala. Ayan yung aking mail lang. Ang bakas ko sa'yo. Ayan, unang hero. Ayan. Pinaspasan ko talaga kabayan kasi kung kailan naman yung makikita na mga pagkain. Hintayin mo pa yung 1 taon bago ka makakita ng madadaming pagkain. Wala nang sigurong natira. Oh my God, Saldiboy, ayan. May lechon, may ano, may cake, ayan. Dating dikit sa nakapin from LC, ayan. LC Vlog, pasukli para Mamita, ayan. Victoria nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Dan Harang host from Mayan, ayan. Cut sa world, nag shout, host pwede pa jacket, ayan. Ayan, may jacket ka na lalabs. May jacket ka na cut sa world, ayan. Mamita, nagbaba ng bahay, ayan. LC Vlog dan from Jojo, ayan. Nice Enrich dan po 231 po, ayan. Si Nice Enrich, maliit pa yung bahay. Sige, Nice Enrich, mamaya ikaw siyata si Nice Kambal eh. Ayan, unahin natin yung maliliit na bahay. Ayan, ano, unang hero, unang dikit to. Dito nyo, parang nadikit na kita kanina. Isa. Ay, oo nga, may nadikit na ako sa yung isa kanina. O, 4 na lang. Bawasan ko lang isa. Hindi ako magbakas na unang hero, ayan. Cut sa world, ayan. Nice Kambal ng baba ng bahay, ayan. Salamat, tos. Wala ka naman lalabs, ayan. Cut sa world ng baba ng bahay. Saldiboy dan tusok sa'yo, ayan. From KB, ayan. KB ng baba ng bahay, ayan. Victoria dan from Jojo, ayan. Ayan, dikit ko na to, ano, unang dikit. 767, now 768 ka na, ayan. Panoorin natin ng 1 minute para dikit na dikit, ayan. Ayan, okay na yan.
dahilan. Exclusive remix by DJ RT. Japan. Ayan, pangalawang dikit unang hero. Ayan. Panoorin ko ulit. At sa world, dating dikit tamsak na lang from Jojo. Ayan. At sa world, dan po pabalik na lang from Nice Kambal. Katsa, ayan, pabalikan si Nice Kambal. Ayan. Ito yung bahay mo Nice Kambal. Kung maliit. Ayan, nice enrich. Mamaya ikaw susunod ko kay unang hero. Ayan. Tapusin ko muna siya, lalabs. Panoorin natin ng 1 minuto. Ayan, KB nagbawa ng kanyang bahay. Ayan. At sa world dance sa'yo from KB. Ayan. Ay, malaki na rin pala yung bahay ni KB. Si ano lang maliit. Si Nice Kambal. Ayan. Yan, mamita nagbaba ng bahay. Nice Kambal dan po love. Ayan. From Mary Ann. Ayan. KBOTW sa'yo from Saldi Boy. Ayan. Ayan, late nyo. Pangalawang dikit. May nadikit na ako sa'yo kanina, so pangatlo na to, ha? Pangatlong dikit. Yan, mamita full pack from Cat sa World. Ayan, 1Day TV nagbaba po ng bahay. Ayan. Ayan, Jojo Suklidan from LC Vlog. Thank you, LC Vlog from KB. Ayan. Salamat, LC Vlog from Jojo. Ayan. Corona, babay na. Ayan. Pangatlo, pang-apat to, ano, ha? Ayan. DJ Dance Remix. Unang hero, pang-apat to, lalabs. Ayan. Tuwara din sipin pa lang ako mga idol, lalab, kaya naman, ayun, paayuda, palablab, balik, ayan. Pangapat, unang hero, ayan. Ayan, Kiwi nagbawa ng kanyang bahay, ayan. Ayan, EDJ Vlog shoutout, mega love shoutout. Ayan, EDJ Vlog. Ayan, may jacket ka na EDJ. Ayan. Ayan, 1Day TV nang baba ng kanyang bahay. Corona, babay na. Mga lalab, tapos na ba kayo sa nakapin? Ayan. Ayan, lalabs. Unang hero, pang 5 to, ha. Ayan. Ayan, 772 ka na. Panoorin ko para dikit. Ayan, Sam Miglab shout out. Happy New Year, ate. Ayan.
Kumusta ka na, Sam? Ayan, kumusta naman yung New Year mo? Yung mga fireworks mo dyan, ayan. Oh, bismillah. May pumasok. Tamsak dikit sa'yo, host. Ayan, from ADG Vlog, ayan. ADG Vlog, nagbaba ng bahay. Ayuda banana, host, ayan. Salamat po yun sa paayod. Ako pa yung ayuda, ano? Hindi babae ko. Sige, dyan ka lang, ADG, mamaya-maya, ayan. Ayan, LC Vlog dan full pack. Ayan, Kin Lady, tamsak host. Ayan. Ayan, Kin Lady. May jacket ka na, Kin Lady. Ayan. And then, dikit sa'yo from ADJ Vlog. Ayan, from one day. Ayan. Kin Lady, may jacket ka na po. Buksan ko lang yung pinto, may papasok. Wait lang, wait lang. Yes, coming. Wait lang. Nabuhat ito. Pusa na ito. Sige, si Maui. Yan, dan na ako sa ayan, Kin Lady nagbaba ng bahay. Nice, ano ba si ano? Nice Kambal, ayan. Nice Kambal, nandyan ka? Nice Kambal, magbaba ka na ng bahay. Nice Kambal, nandyan ka pala, loves. Nice, ay nana. Nagugulat naman eh. Ayan, Francine, ngalang shout out. Travel Vlogs, pahingi ng jacket, ayan. May jacket ka na po, ayan. Pansy, may jacket ka na, lalas. May galab shout out. Pansy Travel Vlog, ayan. Iwa lang po ng bakas, ayan. Punta tayo kay Nice Kambal, ayan. Ilan na ba yung bahay nito? Ayan, Margaret Dan, pabalik na lang po, ayan. Nice Enrich, ayan. Yan, salamat po sa walang anuman po, ayan. LC Vlog, I have you long time. Dikit na ako sa'yo dati pa, ayan. Ayan, One Day TV premiere, ayan. Tamsakan natin yung premiere mo, madam. Ayan, Nice Kambal. On the way, lalabs. Bigyan kita ng 5, lalabs. Nice Kambal, ayan. 234, 35, 37, 39, ayan. Gawin natin itong 240. Ayan. Kin Lady, mga love shout out, ayan. Nice, dan dikit sa'yo. Pasok dito kay Erin Busy Life, ayan. Dalya, ayan, mga love shoutout, Dalya, ayan. ABC Neres dan tamsak, dikit, ayan. Tamsak dan, no, salamat po sa patamsak dyan, Madam Victoria, ayan. GR World, ayan. Ayan, Nice Enrich. Hindi na ako magbabakas. Magaling ka pala gumawa ng kape, ayan. Ano? Nandito sa loob. Ako makikita mo. Ngayon na? Campus everyday pa ba LS mo? Oo, everyday. Kunin ko lang sa loob yung laptop.
Meron pa tayong laptop sa loob. Makikita niyo yung laman ng aking baol. Surprise! La la la, yeah, yeah. Hey. Ayan, laptop. Tingnan ko lang yung laptop. Isang laptop. Paayos natin. Oh. Oh. Ang spin my leg host, GR World. Mamaya po kasi di ba pa kita na-pin GR World? Kanina, hindi kita na-pin. Mamaya po tapusin ko muna si Nice Kambal. Ayan. Kasi malit pa yung bahay niya. GR World, wait lang po lalat. Ayan. Maya pin kita. Ayan. Ayan, unang dikit sa'yo, Nice. Nice and rich. Tapusin ko lang to, GR World, ayan. Ayan, kay Lady Jojo Dan, maglablaban lang kayo dyan mga lalabs. Ayan, hindi ko nababasa pala. Jojo Dan, dikit sa'yo, pasukli na lang from, ayan, dito kay Erin Busy Life, ayan. Padikit Erin Busy Life from Ken Lady, ayan. One day UTW sa'yo, ayan. Ken Lady UTW po from Mayan, ayan. Ken Lady UTW po from Mayan, ayan. Ilay. Yan, pangalawang dikit. Ayan. Jima Dupaya Vlog. May shout out. Jima. Ayan. Ay, may jacket ka na, Jima. Ayan, Mr. Q5. Hello, Idolos. Happy New Year. Ayan. Happy New Year po, Mr. Q5. Ayan. Ayan, thumbs up dan, maraming salamat po sa pa-thumbs up dyan. Ayan. KBB Seniors. Ayan, Francie Travel dan sukli sa'yo from KB. Ayan. At sa world, nang baba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan. Halira-hariling bayan pala. Happy New Year host from Jema Dufaya. Ayan. Happy New Year din sa'yo, lalabs. Happy New Year everyone. Ayan. KB nagbaba ng bahay. Ken Lady nagbaba ng bahay. Ken Lady, ayan. Vlog Dan from GR World, ayan. 196 Ken Lady lalab Dan po from Mary Ann, ayan. Thank you host, ayan. Ayan, GR World nagbaba ng bahay. Pangalawang dikit to Nice in tapusin ko muna yung nakapin mga lalabs sa magpipin na tayo ng susunod. One Day TV, ayan, dan na po sa'yo, ayan. From Saldi Boy, ayan. Madam One Day TV, mabalikan na lang po si Saldi Boy, ayan. Pasala sa dikitan nyo, ayan. Sige, makipagdikitan ka dyan, Gemma, ayan. Yan, Mr. Q5 nagbaba ng kanyang bahay. Pansy Pulpak na po from Cut sa World. Ayan. Cut sa World nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, Gemma nagbaba ng bahay. Ayan. Cut sa World, dan na po ako sa'yo, ma'am, ha? Ayan, from Mayan. Ayan. OTW sa nakapin. Ayan. GR World nagbaba ng bahay. Ayan.
Ano, bakit dikit na yung iba kung ano sa'yo alagad? Nice kambal. Saan ba tayo nagkadikitan? Negros Beats Club. DJ PJ, ayo. Dikit na nga yung iba kong mga alagad sa'yo, ano? Nice kambal, ayan. Ito na lang, wait na lang, ito na lang. Yan, LC Vlog, full pack, ayan. Tapos na ba kayo sa nakapin mga lalabs, ayan. Ay, everything, ayan. LC Vlog, full pack, ayan. KB Sineris, ayan, nagbaba ng bahay. KB Sineris Dan from ADJ Vlog, ayan. Distancing, ayan. Ayan mo. Nakapangilan na ba si ano? Mian, saan bahay mo po? Ayan, Mian, ayan, nagbaba na ng bahay si Mian, ayan. Ayan, lady, nagbaba ng bahay, ayan, Mian. Mr. Q5 Dancer, ayan, from Mian, ayan. Ayan, lady vlog, ayan, Dan Pasukli from Arnaldo, ayan. Francie Travel Vlog, Jokogs TV Dan Sukli po, ayan, from Francie, ayan. Katsa World Ma'am, ito po, ayan. Katsa World Dan, ayan, from Gemma, ayan. ADJ Vlog Dan na rin sa'yo from KB, ayan. LC Vlog Dan, ayan. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is Happy New Year, ayan, Bongs World, may galab shout out. Bongs World TV at iba pa, ayan. Happy New Year, Ailinski, ayan. Happy New Year din po sa'yo, Bongs World, ayan. Nakamot ko na sakit. You're very welcome, Jojo. Saan ka sa Canada? Ayan, from Francie, ayan. Sana all nasa Canada, ayan. Ken Lady Vlog full pack from LC, ayan. EDJ Dan, dikit sa'yo, Pasukli from Ken Lady, ayan. Francie Vlog Travel Dan from Arnaldo, ayan. Pasukli na lang. Good morning po from Bongs World, ayan. Katsa, ayan, madami dumidikit sa'yo. Katsa, balikan mo lahat yan, ayan. King Lady Dan Pasukli, ayan. Jima, nagbaba ng bahay, ayan. Bongs World, ayan. Dan. Ang bilis naman, Dan agad. Nakakapasok lang ni Bong, ah. King Lady 14, Dan po ako sa'yo, ha. Ayan. Ayan, pati channel, mag shout out, ayan. May andan sa'yo from Katsa World, ayan. GR World, punta mo tayo kay GR, ayan. Gawa mo na kita, nice, ayan. Sa Calgary, Francie, ikaw saan ka panda, ayan. From Jojo, ayan. Pati channel, nagbaba ng bahay, ayan. Lailino Dan dikit sukli sa'yo, salamat from Ken Lady, ayan. Ayan, pati channel, nagbaba ng bahay. Jima Dan dikit kalimbang from KB, ayan. GR World Dan, please return from Francie Travel Vlog, ayan. KB nagbaba ng bahay, ayan. Marikit naman yung aking member na si Lloyd mga lalangs, ayan. Pati channel Dan to you from Jojo, ayan. Thank you, host, aring from GR World, ayan. Vancouver ako, Jojo, from Francie Travel Vlog, ayan. Pati channel Dan to you from Jojo, ayan. Francie channel, ayan.
Francie, ano ba yun? Mali na yung basa kung naduling na ako. Pati channel dan to you from Jojo. Ayan. Pati pabalikan si Jojo Lalabs. Ayan. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay. Francie Dan Pulpak. Thank you from Margaret. Ayan. Nicola ng Oragon. Palablab naman mga Lalabs. Ayan. Arnaldo Dan Connect. Thank you from Ken Lady. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay. Ayan. Palablab naman si Os mga Lalaws. Patamsakan. Ayan. Pati channel nagbaba ulit ng bahay. Nice in dikit dan na po sa'yo. Salamat from Saldi Boy. Ayan. Pati channel ang baba ng bahay. Bongs World. Budol po pag ganun ha. Dan agad hindi pa naglapag ha. From Mary Ann. Ayan. Ken Lady. Ayan. Nagawa ng bahay. Jima Dupaya Vlog. Nagbaba ng bahay. Ayan. Arnaldo Pereira Pulpak. Ayan. Ayan, bago nyo po balikan mga lalas, tingnan nyo muna kung meron siyang bakas dyan. Ayan. Tingnan nyo muna kung may bakas si Arnaldo mga lalam. Si Arnaldo Pereira. Ayan. Fancy, buti pa sa inyo walang snow. Sa amin, grabe lamig 30. Ayan. Oh, lamig pala. ADJ Vlog. Ayan. Cuts World done from ADJ. Ayan. What's my latest vlog from Bongs World? Ayan. Pati channel dan Pulpak to you from KB. Ayan. Ayan, Reyna B. Migalab shout out to Sokhos. Ayan. Si ano to? Si Madam Irene to eh. Yung picture pala, alam ko na eh. Ayan, KBB Sineres nagbaba ng bahay. Francis Travel Vlog done from GR World. Ayan. Ayan, palablab yung nakapin mga lalams. Katsa World Sukli done from LC Vlog. Ayan. Kendidi pasukli guys. Ayan. Suklian si Ken Lady mga lalabs. LC Vlog. Ayan. Nagbaba ng bahay. Pati channel nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman si Jonaski mga lalabs. Ang kulit ni Nightboot. Ayan. Bongs World TV OTW from Mayan. Ayan. Reyna B nagbaba ng bahay. Ayan. LC Vlog. Thank you. Palablab si Reyna B mga lalabs. Ayan. Saldi Boy nagbaba ng bahay. Ayan. Magdikitan kayo dyan mga lalas. Puro kayo baba ng bahay nyo. Magdikitan kayo dyan. Ayan. Pati channel nagbaba ng bahay. Ayan. Reyna B. Natawa siya oh. Si Madam Irene to. Ayan. Ayan. Reyna B. On the way from Bongs World. Ayan. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Kino mga lalabs. Ayan. Ayan, pati channel dan pabalik na lang po. Ayan, pati channel connect to Nice Kambal. Ayan. Pati channel dan from Gemma. Ayan. 10 available from Ken Lady. Ayan. Ayan po, magpalitin kayo kay Ken Lady. 10 daw available. Ayan. Nice Kambal nagbaba ng bahay. Pati channel Reyna B nagbaba rin ng bahay. Ayan. EDJ Vlog Pulpak from Cuts World. Ayan. Gemma dan dikit pasukli from Ken Lady. Ayan. Katsa World dan pasukli from Arnaldo Pereira. Ayan. Ken Lady 14 dan pasukli. Ayan. Pati channel dan pasukli. Agad-agad naman. Uy. Reyna B dan from Jojo. Ayan. Reyna B dan pasukli from Arnaldo. Ayan. Mga lalab, check nyo muna kung meron siyang bakas sa inyo bago kayo magsukli. Ayan. Kay Arnaldo Pereira. Ayan. Kung wala siyang bakas, alam nyo na yun. Ayan. Gemma dan pabalik na lang po from Nice Kambal. Ayan. Bigla ng Oragon dan masayo. Ayan. Salamat KB. Balikan kita KB. Ayan. Arnaldo Pereira. Ayan. You are now 349 now. Ayan. Malit pa pala yung bahay ni Arnaldo. Ayan. Gemma dan from Pati Channel. Ayan. Arnaldo Pereira already done to you from Katsa. Ayan. And Francis Travel Vlog. Dan pasukli from Arnaldo. Ayan. KB Sineris dan. Ayan. From Arnaldo. Ayan. Arnaldo dan kanina pasukli sa'yo from Ken Lady. Ayan. Reyna B. Ayan. Tamsak dan host from Leslie Official. Ayan. Leslie Official, migalab shout out. Hello host, how are you? Ayan. Sakit na ng mata ko.
Ayan, nabubulol na ako, naduduling na. Francie, wag ka na umasa kay Arnaldo Jojo. Ayan, GR Word done from Gemma. Ayan. Ayan mga lalas, maglablaban kayo, magdikitan dyan. Ay, nakakaduling, oy. Ang bilis tumaas ni Nightbot. Ay, ng message. Ayan, sinusunod natin kay GR World. Sino yung may maliit na bahay dyan? Ayan. Romalyn, maliit na ba yung bahay mo? Ayan, 649. Ayan mga lalas, maglablaban kayo dyan. Ang hirap magbasa. Uy, ayan. Reyna Dan po, pabalik na lang from Nice Kambal. Ayan. Ayan, Madam Reyna, pabalikan na lang. Si ano yan? Si Irene. Animo lovers, may ganang shout out. Host, 51 thumbs up for you. Miss you, host. Happy New Year. Ayan. Thank you so much, Animo lovers. Ayan, kumusta ka na, lalabs? Leslie Official TV, nagbaba ng bahay. Ayan. Erin busy live, kanina pa ako dikit sa'yo from Gemma. Ayan. Rina Bidan Pasukli from ADG Vlog. Ayan. Gemma, nagbaba ng bahay. Ken Lady Dan. Leslie Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Arnaldo on the way. Ayan. Bongs, dating dikit sa'yo. Thank you po from Rina B. Ayan. Ayan, Animo lovers, nagbaba ng bahay. Animo lovers, ayan. Leslie OTW sa'yo from Saldi, ayan. Dan po sa nakapin, full pack, ayan. Gerald, pabalikan si Mayan, ayan. Leslie Official ng baba ng bahay. Rina Dan, dikit sa'yo, pasukli dito kay Erin, ayan. From Kennedy, ayan. Animo lovers, ng baba ng bahay. Leslie ng baba ng bahay. Leslie, ayan. Host, thank you, host, and I'm fine, host, ayan. Kat sa world, ang baba ng bahay, ay. Lendi lang, Dan po pabalik, ayan. Nice Kambal, Lendi Dan, ayan. Animo lovers Dan from Jojo. Nice Kambal, nagbaba ng bahay. Bombs World Dan po, ayan. Kung ako magbabasa, duduling ako. Ayan, Arnaldo Pereira Dan Pulpak from LC Vlog, ayan. Leslie Official ng baba ng bahay. Mian, ayan. Dan Pasukli from Arnaldo, ayan. Bongs World, oh my god. Ayan, LC nagbaba ng bahay. Leslie Dan sa'yo from KB, ayan. Si KB, ipin natin. Baba ka ng bahay, KB. KB, kanina pa yan si KB, ayan. Baba ka ng bahay, KB, ayan. Baba muna natin si GR, ayan. Kinli din nasuklian na kita, thank you, ayan. Kat sa world, ayan. Mga lalabs, magdigitan kayo din, maglablaban, ha, ayan. Magsuklian kayo, ayan. KB, nandun na si KB, ang bilis kasi ng takbo, ayan. Ayan, GR World, baba mo na kita, lalabs. Punta naman tayo kay KB, ayan. Malaki pala yung bahay ni KB, okay lang yan, ayan. Ayan, KB Sineris, Leslie Official TV, Dan Pasukli from Arnaldo, ayan. Arnaldo OTW, tingin mo muna Animo lovers kung meron siyang bakas, ayan. Si Arnaldo, ayan, saka mo balikan, ayan. KB, ayan. Gemma Dupa, ayan. Bakit? Ha? Miyak? Ha? Miyak ba? Ano?
Ay, natulog, nakaano lang yan. Nakasuot sa tinga niya yung ano niya. Ayan, Gemma nagbaba ng bahay. Leslie Official, ayan. Arena B nagbaba ng bahay. Heart in Heart, dikit dan from Saldi, ayan. Bong Sword dan dikit sa'yo, pasokli dito kay Erin, ayan. From Ken Lady, ayan. Arnalyo, dandan na ako sa'yo, may bakas pa ako iniwan, ayan. Ken Lady nagbaba ng bahay, ayan. Walang bakas siya, oh, sabi niya, dan na. Nadagdagan ba yung dumikit sa'yo? I-check nyo muna bago nyo balikan kung merong siyang bakas, ayan. Arnaldo Dan po, salamat from Mian. Mian, chinik mo ba kung meron siyang bakas? Ayan. Ron Vlog, Miguel, shout out. Hello po, host. Ayan. Check ko nga, host, may pasukli, walang mga bakas. Ayan. Sige, check nyo, ayan. Same katsa dan daw, pero wala naman pang bakas eh. Ayan. Arnaldo Pereira, full pack from Animo Lovers. Ayan. Ngayon video po, host, ayan. Sige lang, loves, ayan. GR World dan full pack, pasuklian naman po, ayan. From Bongs World, ayan. Leslie Official TV dan, ayan. Hindi yan nagdidikit, sige lang dan, modul yan. Hoy, Saldi, ikaw ah. Ayan, Arnaldo Pereira dan sa'yo, salamat eh. KB on the way from Bongs World eh. Kahit saan yan si Arnaldo, puro mention lang yan. Mayan, ayan, vlog, alam mo na haba, ayan. Alam mo na haha, ayan. LC vlog dan sa'yo, salamat from Leslie, ayan. Wala pong bakas pero paulit-ulit po kasing nagme-mention eh. Kakayahos. Ikaw, dikitan mo ano, Mian, kung gusto mo, ayan. Leslie Official, ayan, nagbaba ng bahay. Romalyn Ratela, nagbaba ng bahay, ayan. Margaret Marquez, ayan, nagbaba ng bahay. Leslie Official, nagbaba ng bahay. At sa bahay mo, barilin ko pa yan, kabayan, ayan. May baril ka ba, Saldi Boy? Ayan, world's breaking news, ayos, bagong dikit, ayan. Ayan, may jacket ka na world. Bigyan lang shoutout, breaking world. World breaking news pala. Ay, naku, nagkabulbul na sinasabi ko. Katsa World, full pack to you, ayan, from Animo Lovers, ayan. Leslie Official, ng banang bahay, may budol dito, di nagdidikit, dan daw. Ayan, Bongs World dan poser, may bakas po, ayan. Ayan, OTW Bong Frankie B, ayan. Ang lakas ata ng aking boses. Oh, ayan, ayan. Ayan, world, nagbaba ng bahay si ano? Si Romalyn, ayan. World breaking news, nagbaba ng bahay. LC Vlog, nagbaba ng bahay. Ang daming world post. Tingnan nga natin si world. World breaking news, ayan. Ayan, punta ko kay world breaking news. Higit niyo yung aking, yung ano. Ang nais ko. Ayan, magdikitan lang kayo yan mga nalas, maglablaban, ayan. Ko, ayan. Romalyn to W from World Breaking News, ayan. Bongs World, ayan. Dan si Mary Ann, ayan. Ayan, world breaking, nagdikit na ako sa'yo ha, yung aking main, ayan. Ayan, Romalyn Ratila dan po from Jojo, ayan, Leslie Official, ng baba ng bahay.
Margaret nagbaba ng bahay. Kat sa world kanina pa ako dikit sa'yo. Pasokli from Gemma. Ayan. Leo Dis di todo. Mag-love shoutout. Ayan. Bongs World dan Sokli from KB. Ayan. Ayan, sino yung susunod natin ipipin? Ang maliit na bahay, ayan. EDJ. Maliit pa yung bahay mo, EDJ, ayan. Ayan si EDJ pala. Kanina pa siya. Aray ko. Yan, magdikit na lang kayo dyan mga lalams. Ayan. Ang hirap magbasa pag magalaw yung ano, naduduling ako. Romalindan Pulpak from World Breaking News. Ayan. World Breaking News ng baba ng bahay. Leslie Official TV Pulpak. Ayan. Leslie Official ng baba ng bahay. World Breaking News ng baba ng bahay. Ayan. Jojo TW from World. Ayan. Leslie Official ng baba ng bahay. Ma'am, salamat po ha. Napadpad po ako tomorrow again. Salamat din po sa lahat. Keep safe. Ayan. Sige love, Mary Ann. Ingat ka pala lang dyan. Ayan. God bless. Ayan. Ayan, Animo Lovers. Bongs World TV Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Matcha World ng baba ng bahay. Animo Lovers ng baba ng bahay. Ayan. JR World ng baba ng bahay. Galardo Ignacio TV ng baba ng bahay. Ayan. Romalin, ayan. Jokogs Dan from Romalin, ayan. Dan na ako kanina sa nakapinhos, ayan. Ayan, KBC Neres, dan daw sa'yo si ano? Si Margaret kanina, pabalikan na lang, ayan. KBC Neres, pabalikan si ano? Margaret, ayan. Ayan, Juju na suklaan na kita, thank you. Ayan. From Reyna B, ayan. GR World ng baba ng bahay, ayan. Reyna B ng baba ng bahay. World Breaking Pulpak from Katsa World, ayan. World Breaking Pulpak, ayan, from Katsa World, ayan. Galardo Ignacio Dan from Mamita, ayan. Margaret Bahay from KB, ayan. Thank you din, ayan. Ayan, palablab naman yung nakapin mga lalabs. Punta ko sa'yo, Galardo. Tininan ko nga. Ayan, Galardo, bigyan kita ng 5. Ay, Galardo. EDJ. EDJ, ayan. EDJ, pinapanood ko Sandok Challenge. Sige mga lalas, maglablaban lang kayo dyan, ay. Kasi dikitan ko lang si EDJ, ayan. Maybe pa yung kanyang bahay mga lalas. Ayan, EDJ, unang dikit ko yung aking main sa'yo, EDJ, ayan. Kasi main din naman yung gamit mo eh. EDJ, nasa bahay mo ako ah. Mga dalas, maglablaban lang kayo dyan ha, saglit lang. Ayan, EDJ, unang dinikit ko yung aking main sa'yo, ayan. May bakas dyan ako lalabs, may bakas, ay. Yan na naman si Arnaldo, bumalik yung mga lalabs, si Arnaldo, ayan. Yan daw sa'yo Margaret, ayan, cut sa world. Ayan, hindi ako magbakas ano, EDJ. Pero nagbakas ako sa aking main ha, ayan.
Pangalawang dikit, ADJ, ayan. Easter Lifestyle, may love shoutout, Madam. Hello, host, ayan. Ayan, Jarwal, ng baba ng bahay. Ken Lido TW, sa'yo, ayan. At sa world ng baba ng bahay, world breaking news, ayan. Pangatlong dikit, ADJ. Yan, Mary Andan, ayan, biggest 21 mix dan dikit from Ken Lady, ayan. Mary Andan full package from Bong's World, ayan. ADG 171 ka na po from Francie, ayan. Arnaldo, are you sure you connected to me from Mamita? Tamsak na po, ayan. Salamat lalams from Easter Lifestyle, ayan. Di yan magbakas ibang lahi, ayan. Ayan, pangatlong dikit, ADJ, ayan. Ayan, Mamita Budol yan, ayan. Ayan, ADJ vlog full pack from Animo Lovers, Mamita ng baba ng bahay, ayan. Pangapat, ADJ, ayan. Walang bakas tula loves. Ayan, Ali dyan, may love shout out. Ali dyan, Mersay, ayan. Sino rin yung malit na bahay, si Ken Lady. Ayan, tingin mo, Ailinski vlog daw. Arnaldo, I already done connected to you long time ago, no? Minensyon niya ako. Long time ago, Arnaldo, nakadikitan ko ata siya kay sa ibang LS ba yun? Ang kulit niya kaya, ayan. Aling ayan. Aling Silay, may galad shout out. Ayan, tamsak ma'am, ayan. May jacket ka na, Aling, ayan. Silay ba? Aling Silay, tamsak ma'am, ayan. Good morning, may jacket ka na po. Ayan, DC Jade Ninja, tamsak ko. Salamat sa patamsak, ayan. Ang galaw niya. May jacket ka na po, Aling Silay, ayan. At sa world ng baba ng bahay, ayan. Thanks, ayan. Gumalaw na to. Nakalimutan ko ilang dikit na ba ako kay ADJ. Pangapat na ata. Yung mga lalab, maglablaban lang kayo dyan. Ayan. Tapusin ko lang si ADJ. Para makapagpin na tayo ng iba. Ayan. Ansinalons dan from Mamita. Ayan, Katsawol dan from Margaret. Ayan, thank you. Ayan, 177 ka na, ADJ.
Sana si Ken Lady, nandyan ka Ken Lady, ayan. Baby pa yung bahay niya, tingnan ko nga yung bahay ni Ken Lady. Ayan. 203. Yan po tayo kay King Lady. Yan ADJ, dan na ako sa'yo ng 5. Super thank you ho sa lahat. Ayan. Sana yung King Lady. Yung bahay mo kasi ang bilis tumaas eh. Ayun, nakita ko na. Ayan, nakapin ka na King Lady. Ayan, baby pause. Ayan. Pa-support naman. Ayan, Animo Lovers dan full pack from KB. Ayan. Lislin, nagbaba ng bahay. Ayan. Arnaldo Pereira dan already from Raymond Trex. Ayan. Ayan, KB nagbaba ng bahay. King Lady nagbaba ng bahay. Ayan. Arnaldo Pereira dan po from Daisy. Ayan. Leslie dan from Mamita. Ayan. Aling Silay, tamsak na lang dating dikit from Jojo. Ayan. Ayan, Daisy Jade nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Leslie dan Sukli from Ken Lady. Ayan. EDJ Vlog dan Tuyo from Daisy. Ayan. Leslie Official TV dan Pulpak from Aling Silay. Tamsak Host Paus. Ayan. Paus. Pinks Miglab shout out. Ayan. Ayan, Mamita nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Daisy Jade Ninja nagbaba ng bahay. Ayan. Nicola ng Orago nagbaba ng bahay. Langlingaw TV Pulpak from Animo Lovers. Animo Lovers nagbaba ng bahay. Ayan. Leslie Please Connect. Ayan. From Mamita. Ayan. Pinks nagbaba ng bahay. Ayan. Francie Travel Vlog. Ray Matrix Dan from Pasukli na lang from Francie. Ayan. Mamita Dan from Aling Silay. Ayan. Animo on the way from Bong's World. Ayan. LC Vlog nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman yung aking mga member, mga lalabs yung binababa ni Nightbot. Ayan. Malabo na mata mo host. Medyo malabo. May salamin ako dati kaso lang nawala eh. Hindi pa ako nakakapagawa. Wala pang pera. Host dan tamsak to your Bicolanang Oragon. Ayan. Thank you lalabs Animo Lovers. Ayan. Mamita dan po from Daisy. Ayan. Nagkakaduling-duling ako. Aling Silay nagbaba. Ayan, Animo Lovers dan from Aling Silay. Ayan. Pinks nagbaba ng bahay. Mamita dan to you. Thank you. Ayan. From Leslie. Ayan. Leslie Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Dan Pulpak nakapin, pasukli na lang from ADJ. Ayan. Ken Lady, balikan mo si ADJ kasi baby pa rin yung kanyang bahay. Ayan. LC Vlog dan from Aling Silay. Ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman yung aking member, mga lalabs. Ayan. Idol ko. Ayan. Ken Lady Erindan sa nakapin. Pasukli na lang please. Ayan. Ken Lady, balikan mo si Francie Travel. Ayan. Ken Lady nakapin dan from Pinks. Ayan. Leslie nagbaba ng bahay. May ganang hirap magbasa mga lalabs. Wala ako magbabasa. Nang sa cellphone ko magbasa dyan sa computer, nahihirapan ako. Ayan, Aling Silay dan dikit sa'yo, pasukli na lang. Ayan, from Ken Lady. Ayan. Dan na ako sa nakapin sa taas from Esther Lifestyle. Ayan. Ken Lady, balikan mo yung mga dumidikit sa'yo, lalabs. Ayan. Rayman Rex 16 nagbaba ng bahay. Ayan. Leslie Official Dan. Ayan. From Pinks. EDJ Vlog Dan from Aling Silay. Ayan.
Leslie Official TV nagbaba ng bahay, ayan. Erin Busy Life Full Pack from Animo Lovers, ayan. Kanina tapos host ADJ from Ken Lady, ayan. Salamat lalabs. Jima Dupaya Vlogs nagbaba ng bahay, ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay, ayan. Palablab naman yung aking member mga lalabs na si Lloyd, ayan. Ken Lady Pasok Lipo from Pinks, ayan. Nestle Official, ayan. Animo Dan from Bong's World, ayan. With Bakas more power and God bless, ayan. Raymond 16 Dan from Aling Silay, ayan. Pinoy Explorer Dan dikit sa'yo pasokli dito kay Erin, ayan. Ken Lady on the way from Bong's World, ayan. Animo Channel Dan from Pinks, ayan. Daisy Jade, ayan, nagbaba ng bahay. King Dan Sokli sa'yo, salamat from Ken Lady, ayan. Dan Sokli, Idol Ken Lady, ayan. Ayan si Arnaldo, pabalikan na lang yung mga dinikitan niya. Pinoy Dan to you, thank you from Leslie, ayan. Ken Lady 14 Vlog Dan from Aling Silay, ayan. Aling Silay Dan from Pinks, ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Katchawal nagbaba ng bahay, ayan. Leslie nagbaba rin ng kanyang bahay, ayan. Animo Dan Sokli kanina po, salamat, ayan. Jima Dupaya Vlog Full Pack from Animo, ayan. Palablab naman yung aking member na si Junatski mga lalabs, ayan. Katchawal Dan from Arnaldo, ayan. Animo Lovers nagbaba ng bahay, ayan. Arnaldo, this one is Animo Lovers is already done to you, lalabs. Animo Lovers, ayan. Wait lang. Ayan, Kit M2 Miglab shoutout Kit, ayan. Tamsak Dan ma'am, ayan. Idol ko. Ayan, Kit, may jacket ka na po, Kit. Kit M2 Tamsak Dan, ayan. Rayman Tricks, ayan, nagbaba ng bahay. Palablab naman yung aking member na si Kino mga lalabs, ayan. Aling Silay Soklito, ayan, from Pinks, ayan. Kit M2, meron ka na pong jacket, ayan. Bong kanina po, ayan. Bongs kanina pa ako dikit sa'yo, nagbakas ako, ayan. Good morning, ma'am, ayan. Hello, ma'am, okay na po, may jacket ka na. Henry Matrix, nagbaba ng bahay, thank you, ayan. Pinks Dan Full Pack from Margaret, ayan. Daisy Jade, nagbaba ng bahay. Ray Matrix Dan from Pinks, ayan. Zapar Official, may shout out. How are you, my friend host, ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Zapar, ayan. W Margaret from Pinks, ayan. Ayan, Zapar nagbaba ng bahay. Ayan, balikan nyo na lang si Arnaldo mga lalab kung sino yung sina-shoutout niya dyan, ayan. Pinks Full Pack po, ayan, from Katsa World, ayan. Ayan, pabalikan yung mga dinikitan ni Arnaldo, ayan. Daisy Jade Dan Pasokli please from Francie, ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Mga lalabs, 2 minutes lang, mag-inom lang ako ng tubig. Yan mga lalabs, 1 minute lang, 2 minutes lang, ayan. Maglablaban lang kayo dyan mga lalabs, 2 minutes lang, ako'y mag-iinom ng tubig para na akong natutuyuan ng laway. Ayan mga lalabs, 2 minutes lang, okay, babalik ako agad, ayan. Gonna drink water mga lalabs, just give me few minutes to drink water. After a few minutes, I'll come back, okay? Lablaban lang kayo dyan, ayan. Dudo TV, maglab shout out, ayan.
Inom lang tayo ng tubig. Powered by DJ Bongbong Exclusive. Wow! Kay DJ Bongbong pala yan. Pa-share it naman. DJ Rodsky, the best. Basta team Voyog, Gapauyog. Eleven pa rin sila umay. I'm back. Baldado, Tesco Mobile. Sumubo ako konti. May ng tubig, kumain konti. Ayan. DJ Rodsky, Huhuhuhuhu. Saan na ba ako? Nawala na ako ah. Nabigyan na ba kita kin lady? Nakalimutan ko. Ayan kin lady, bigyan kita ng 5 lalabs.
King Lady. Sorry naman Lalags, ayan. Nangalay na ata si King Lady sa taas ah. Ayan mga lalas, maglablaban lang po kayo dyan, ayan. Magdikitan, maglablaban, magsuklian ha, ayan, ayan. OTWLC vlog, ayan. Pag nag-comment yung naaayon sa video, wag tamsakdan kasi may spam lang at lalagasin din, ayan. Tama si madam, tama si madam, ayan. Ayan, kapagod layo kasi, ayan. From Saldi Boy Fishing, ayan. Host Bakrid, ayan. Ano ba yun? Magalaw na eh. Ano na siya? Umakyat na. Host Bakrid daw, ayan. Host, ano ba yun? Host, pag upo mo, nakita ko buong kagandahan mo, sexy na. Sino ba yung di mga ambot oy. Iwan ko naka-short ako. Oh my god. Kaya pala sabi ni Bakrid daw eh. Ayan, kay King Lady ko pupunta eh, nakakalimutan ko na tuloy. Yan Lalabs 188, 18, 19, 20. Yan kita 5, ayan, King Lady. Erin Busy Life, ayan, unang dikit. Happy New Year, 60 host. Pambut, oy. Ayan, Mamita MK, hello host, ayan. May jacket ka na Mamita MK, ayan. Ayan, King Lady dan na ako sa'yo dyan, host. Ayan. King Lady, balikan mo yung mga lumikit sa'yo, lalang. Tapusin ko muna si King Lady, ayan, para makapagpinat tayo ng iba. Ayan, Erin, pangalawang dikit. Panonood ko pa ng 1 minute para dikit na dikit. Ayan. Yan, tamsak dan, no? Salamat sa patamsak dyan. Mamita MK, ayan. Saldi Boy Pachik Soklipo, parang pinks, ayan. Medyo umano yung boses ko mga lalabs, no? Kasi sa mula ko nagtatrabaho eh, maghapon ko ginagamit yung boses ko. Animo lovers, kanina pa ako sa'yo sukli from King Lady, ayan. Leslie Official ng baba ng bahay, ayan. Leslie Official TV dan na po, ayan. Mamita MK, ayan, nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, pangatlong dikit, Erin. Na nakapin, King Lady, pangatlo. Ayan ako magbabasa lalap, tapusin ko muna to. Ba't ka nalagasan? Ngayon lang? Wala pang lagas. Maya pa yung lagas, mga alas 2. Mga alas 6. Alas 2 na pala, uy. Hindi na nakita yung oras. Inalas pang-4. Pang-4 na ba ito? Kanina pa ako sasabi sa pang-4 ah.
Ayan, lalabs, King Lady, dahil na ako sa'yo ng 5 lalabs. Ayan. Andan na ako sa ano sa'yo. Ayan, 2 dumikit sa akin. Pa-present naman para mabalikan ko. Ayan. Pwede na 208. Yun lang. Ayan, super thank you sa iyo daw lang ano man lalabs. Ayan. Sino yung may malit na bahay dyan? Ayan, sino pa ba yun? Si LC? Si LC ba? Exclusive remix by DJ Tingnan natin si LC. Malaki rin naman yung bahay nito. Si Francie. Ayan, si Francie pala. Kanina pa to. Mamita on the way po from Bongsword. Please my friend who spin my link. Thanks. Just wait the par later on. Bongsword TV at ibang full pack dan from LC. Ayan. Ako kabayan. Opo mamaya Saldi Boy. Wait lang. Ikaw sunod kay Francie. Ayan. Ikaw po kabayan ka ng kabayan. Papaluin kita dyan eh. Ayan, sa far later on I will pin your link, okay? Dodo TV nagbuba ng bahay. Ani mga suklian na kita, thank you. Ayan. LC Vlog nagbuba ng bahay. Ayan. Dodo TV nagbuba ng bahay. Ayan. Huwag kalimutan yung aking member mga lalat na si Bloody Coder. Ayan. Yan Kinley din nagbuba ng bahay. LC Vlog dan na po. Ayan. Daisy Jade Ninja nagbuba ng bahay. Ayan. Yan rin na binagbaba ng kanyang bahay. Dan dikit na po sa nakapin. Ayan. Ayan, Francie, pabalikan yung mga dumikit sa'yo. Ayan. Dan dikit po sa nakapin. Ayan. Ayan, nagpahinga. Buti naman nagpahinga yung message. Ayan. Rina B, dan na po sa balot mo. Ayan. Ayan, Daisy Jade Ninja. Ayan, nagbaba ng bahay. Bongsword Suklidan. Ayan. Ano pala gusto mo, kabayan naman talaga tayo eh. Sige, okay lang yan. Ayan, Daisy Jade Ninja, pabalikan na lang si Safar. Official dan sa'yo. Ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Safar nagbaba ng bahay. Ayan. Palablab naman yung aking member na si Lloyd mga lalabs. Ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Ayan. And Margaret nagbaba ng bahay. Daisy nasuklian na kita, thank you. Ayan. Leslie Official nagbaba ng bahay. Ayan. Lina na nagbaba ng bahay. Ayan. Francie. Punta ko kay Francie. Ayan. Ayan, Francie, bien katalima.
Corona babay na. Ayan, Francie, wala tong bakas. Unang dikit, pinapanood ko muna. Ayan. Snowing in Vancouver. Ayan. Ayan mga nalas, maglablaban lang muna kayo dyan. Salamat po sa pagpinulang anuman po. Ayan. Pangalawang dikit lalabs, Francie. Ayan. And bonsoir, thanks in advance po pasukli from Francie. Ayan. Pangatlo lalabs. No. Ayan, 5 dan ako sa'yo, 5. Ano ba ito? Ba't nawala? Nag-iba yung picture. Hindi ako nagbabasa. Yung mga nalang sweet lang. Tapusin ko lang po si Francie. Ayan. Ayan, Ginaline, may love shoutout Ginaline. Ayan. Naggawa ng kanyang bahay, Saldi Fishing Vlog, dan na. Ayan, from Daisy. Ayan. Zafar, ayan, dan Tamsak already connected from Animal Lovers. Ayan. The Queen Chadan from Romalyn. Ayan. Daisy Jade, ang baba ng bahay, Animal Lovers. Ayan. Romalyn Ratilla, you done and you contact me, friend, thanks. Ayan. Zafar ng baba ng bahay. Ayan. The Queen Dan from Romalyn. Ayan. Ginaline, Animal Lovers, dan from Ginaline. Ayan. Parang salamat po sa paharang. Ayan. Ayan, Ginaline nagbaba ng bahay.
Ayan, dan ako sa'yo, Francie. 7:30 ka na. 7:30, ayan. Dan ako sa'yo ng 5. Tapos paayuda naman, late pa bahay, ayan. Sige lang lalam, sinusunod natin ipin. Si Animo Lover, sino ba yung susunod? Ayan. Ipin ko muna si Sapar mga lalas para manahimik. Ayan. Ayan, Francie, baba muna kita lalabs. Ginom ka ng tubig doon, uy. Saglit ko lang inipin mga lalabs para masabing pinin ko siya. Ayan. Hello Daisy from Alijan. Ayan. Daisy Jade dan Pulpak from Bong's World. Ayan. Hello Daisy from Alijan. Ayan. In Alijan ang baba ng bahay. Saldiboy, salamat po. Just dan Sukli na po. Ayan. Erlinda TV Pulpak from Animo Lovers. Ayan. Erlinda TV Dikit from Romalin. Ayan. Animo Lovers ng baba ng bahay. Ate Viz Vlog. Hello host. May love shoutout. Ate Viz, ayan. May jacket ka na po. Ayan, mamita nagbaba ng bahay. Thanks sa alat po ulihos sa pasuporta. Ayan, walang naman lalabs. Ayan. Animo Lovers, ayan. Si Animo Lovers, malaki na tabahin nito. Tingnan ko. Ayan, malaki na nga bahay ni Animo Lovers. Ikan babon, ayan. Ayan, Romalyn Ratela, nagbaba ng bahay. Ayan. Daisy G, dikit dan na po sa'yo from Saldi Boy. Ayan. Ate Viz Vlog, tamsak po. Ayan. Lens Official dan tamsak already connected from Animo. Ayan. Ano dyan, nagbaba ng bahay. Salamat po, Francie from Saldi Boy. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Romalyn Ratela, ayan. Mamita MK dan sa'yo. Ayan. Ali dyan, nagbaba ng bahay. Megalit shout sa'yo host. Happy New Year from Jan May Official. Ayan. Megalove shout out. Jan May Official. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Zapar Dan. Ayan, sa nakapin. Please return. Ayan. Zapar connect to Francie. Ayan. Romalyn Ratila, you done and you connect. Contact me friends. Thanks. Ayan. Jan May, nagbaba ng bahay. Ayan. Ali dyan, nagbaba ng bahay. Ikaw, babon. Animo Lovers, ayan, sa bahay mo ako. Bigyan kita isang banana. Ayan, Crickson Marak, may galab shoutout. Salamat. Isid salamat. Ayan, dinikit ko to Animo Lovers. Ayan. Harang, salamat po sa paharang. Ayan, Ate Viz Vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Daisy Jade Ninja dan Tuyuk from Crickson Marak. Ayan. Hanap ko si,
Yan, Ate Vi's vlog, ayan. Vlog done to you, ayan, from Zafar, ayan. Ayan, Krikson nagbaba ng kanyang bahay. Hi, Krikson, ayan. Dan sa nakapin dating dikit from LC vlog, ayan. Hi, Krikson from Alijan, ayan. Gina Lindan from Pinks, ayan. And Gina rin nagbaba ng bahay. Dudu TV nagbaba ng bahay, ayan. Yun si vlog dan na po, ayan. Animal Lovers dan from Francie, ayan. Dudu TV nagbaba ng bahay, ayan. Daisy Jade nagbaba ng bahay, ayan. Daisy Jade Ninja dan from Ate V, ayan. Pinks dan Sukli from Gina Lynn. Pinks dan, ayan. From Bong's World, ayan. Dudu TV nagbaba ng bahay. Ate V's vlog dan Sukli na po, ayan. From Daisy Jade, ayan. Krikson dan return to, ayan. Ayan, Dudu nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Bong's World at iba pa sukli, ayan. Sige na, ikaw na, Bong's World. Sino ba yung di nagsukli sa'yo? Baba ka ng bahay, baba, ayan. Krikson Marak Paul, ayan. Full pack, ayan. DJ PJ. Jan May official pang 400 po ako sa'yo, salamat, ayan. Baba na natin si Safar, ayan. Ayan mga danas, pasuklian si ano, si Bong's World daw, yung mga dude na nadikitan niya, ayan, pabalikan si Bong's World, nakapin. Ayan, palablab yung nakapin mga lalabs, ayan. Erlinda TV, ayan, 854 ka na po, done, please return from Francie, ayan. Ayan, Animal Lovers nagbaba ng bahay, ayan. Bukla ng Orago nagbaba ng bahay, ayan. Ate V's vlog OTW from Animal Lovers, ayan. Ate V on the way from Bong's World, ayan. Ayan, Dudu nagbaba ng bahay. Ayan, Dudu TV nagbaba uli ng bahay. Saldi Boy Fishing, ayan. Okay lang sa'yo, Saldi, malaki naman na yung bahay mo, ayan. Kailangan mo na lang ng WH. Pabalikan si Bong's World, yung mga danadikitan niya mga lalabs, ayan. Dan sa nakapin, good vibes ang video from Daisy, ayan. Ayan, Bong's World, nabalikan ka na ni Daisy Jade. Buksan mo nga yung electric fan para hindi ganong maingay. Ha? Number 2. Yan, sukli na po sa nakapin from Manita MK, ayan. Di ba nakasaksak? Sa ko lang yung electric fan.
Ayan, thanks Ate V. From Pinks, ayan. Mamita MK dan tuyo from Crixon Marak, ayan. Animo lovers ng baba ng bahay, ayan. Crixon ng baba ng kanyang bahay, ayan. Ayan, Bongs World. Nasa bahay mo ako, Bongs World. Bigyan kita isang banana. Ayan, dan sa nakapin from John May. Ayan, please connect from Crixon. Ayan. Ayan, Bongs World. Pabalikan si John May dan masayo. Ayan. Animo lovers ng baba ng bahay. Ayan. John May official ng baba ng bahay. Ayan. Belma Mix Dikit. Ayan. Dan ako sayo. Salamat from Zaldi Boy. Ayan. Animo lovers dan from Daisy. Ayan. Ayan, good vibes to si Bongs World. Ayan. Ayan, Bongs World, di makita ko sa'yo. Yan, Crixon Marak dan ayan. Daisy Jade ng baba ng bahay. Barilin ko na yan, nakapin, maya laglag yan sa kalbo dyan. May baril ka ba, Saldi? Ayan. Bongs World TV, iba pa dan sukli watching your video now. Ayan, salamat. From Ate Viz Vlog, ayan. Daisy Jade Tansak Dikit dan from Mamita, ayan. Crixon ang baba ng kanyang bahay, ayan. Enjoy Ate V from Bongs World, ayan. John May official full pack from Animo Lovers, ayan. Good vibes ka, Bongs World, ayan. Sandal nga. Love better. Ayan. Ayan, Daisy Lalams. Ilan ba yung bahay ni Daisy? Mayroon ka ba yan? Ayan. Meron ka palang baril. Ano, Zaldi Boy? Katakot ka naman. Baka barilin mo rin ako. Ayan. Ayan, world breaking news. Nagbaba ng kanyang bahay, mga lalams. Ayan. Daisy Jade Ninja. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Crixon Marak. Nagbaba ng bahay. Pansit Rubber Vlog dan pulpak pasokli na lang. Ayan. Crixon Marak. Ayan, nakatago naman yung bahay ni Crixon. Ayan yung pakita. Dan to you, Animo Lovers from John May Official. Ayan. Animo Lovers, pabalikan na lang si John May. Ayan. Ayan, Crixon Marak dan to you from Mamita MK. Ayan. DC Jade, ayan, ang baba ng bahay.
Salty Boy Fishing full pack from Anime Lovers. Ayan. Ano ba yun? Sarado mo yun, ipatong mo dun sa taas mo. Ayan, John Crickson Marak Dan, let's return from Francie Travel Vlogs. Ayan. Diyan may official nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Baka malaglag dyan yung sauce mo, iba, ilagay mo dun. Oh. Huwag mo ilagay dyan yung sauce, please. Ayun dun. Malak. World breaking news, Dan full pack from ATV. Ayan. Animo Lovers, nagbaba ng bahay. Ayan. Daisy Jade, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Mamita MK, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan. Ayan, si Mamita MK, malit pa pala bahay nito. Ayan, palitan na natin si Bong's World. Ayan, 6 million in the house. May love shoutout, 6 million. Meron Dan ng Dan pero di naman dikit. Ayan. Tingnan mo na lang kung may bakas. Ayun, lalabs. Pabago. Ayan, Mamita MK, bigyan kita ng 5 lalabs. Ayan. Main mo pala to. Ayan. Mikasha, may love shout out. Happy New Year to all. Ayan. Sabi ko na nga ba si Mikasha, na-mention kita kanina eh. Ayan. Ayan, Mikasha, may love shout out. Ayan. Sino naman pinapagalit mo dyan, kabayan? Sana alaga mo. Ayan. Ang ano ko, pusa. Ayan. Dan na pusa nakapin. Ayan. JC Jade Ninja. Ayan. Thank you, host from Mamita MK. Ayan. At TV o TW. Ayan. World breaking news, nagbaba ng bahay. At tawa ko kay Saldi. Dyan may official Dan from ATV. Ayan. Mamita MK. Ayan. Full watch madam. Wala na akong dikit. Ayan. Paakyat Miss Bulong. Paano mo magpaakyat? Turuan mo nga ako. Diop mo ba ngayon? Diop mo ba, Mikasha? Salamat, Daisy Jade. Diop mo ba, Mikasha, or di naman? Mikasha, hindi mo naman diop eh. Salamat, Daisy Jade. Ayan. Daisy Jade, nagawa ng bahay. Ayan. Inubambang full pack from Animo Lovers. Salamat naman dyan, Animo Lovers. Ayan. Dan po kay Bilma Mix Vlog. Ayan. Unang dikit, Mama MK. Mama MK. Mamita, oh my God. Mali na yung basa ko. Dan Toyo ATV Vlog. Ayan. World breaking news. Ayan. Turuan mo nga ako ano, Mikasha, paano mo magpaakyat? Di pa kasi natry yan eh. Hoy, Mikasha, ambot oy. Bahala ka, Miss Bulong. Di matulog na ako uli. Up mo pala ngayon. Hoy, Mikasha, ambot oy. Opo, turuan na nga kasi ako. Ayan. Turuan mo na ako ba? Ayan. Sabit mo daw si Mikasha. Saan ba ako pupunta, sa bahay mo? Gusto mong umakyat dito? Ayan. Ang butoy. Ayan, Mamita MK, pangalawang digit ko sa'yo, lalabs.
Kasama yung aking main channel ha. Ayan. Mamita. Pangatlong dikit ko to sa'yo, Mamita. Ay, dikit pala ako sa'yo sa main. Ayan, tamsak na lang. Pangilan na ba yun? Nakalimutan ko. Oh my God, may ano na ko, may ano ba yun? Alzheimer disease. Alzheimer disease, wala. Ayan, thanks world. From Pinks, ayan. Dati akong dikit sa'yo, ano, Mamita, sa main ko ha, ayan. Ayan, pangatlong dikit ko yan sa'yo. Diyan may pasok please from Pinks. Ayan, diyan may pabalikan si Pinks. Ay, hirap mag-comment. Ayan, Lady Coach, power up. Ayan. Power up, Lala, power up. Ayan, world breaking news. Dan pasukli from Arnaldo. Ayan, bumalik na naman siya. Dodo TV dan full pack, please connect. Ayan. Dodo connect to ATV vlog. Ayan. Oh, Mikasha, alright. Ayan, alright, alright. Turuan mo na akong Mikasha ba? Ayan, Huway Madan. Suklit. Ayan, from Pinks. Ayan, Animo Lambers ng baba ng bahay. Arnaldo, ayan. Aray. Dito lang ako sa gilid, hos, bulong. Ambot doy. Sa gilid lang daw siya. Di pa ako tapos na nakapin. Ayan, Arnaldo, Arnaldo. Saan ka ba sa gilid? Ano, Mikasha? Pangapat na lalabs, Mamita, ayan. Tapusin ko muna, pinanood ko ng 1 minuto. Rickson Idol, ayan. From Pinks, ayan. Ano ba gamit mo, host? Ano to eh? Ano ba yung gamit ko? Streamlabs. Streamlab OBS. Ayan, nawala na yung music. Hindi ko pa na-try magpaakyat. Dan to you Pinks, ayan. Streamlab OBS, ayan. Ayan, lalabs, Mamita, na pang 5 lalabs. Dindikitan kita ng 5, inayudan kita ng 5 pala, ayan. Arnaldo, bakas please, barilin kita dyan. Oh my God. Barilin talaga.
Mamita MK Dan, ayan. From Margaret Marquez, ayan. Ayan, world breaking news, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Thank you very much, host. God bless. Ayan, mga naman lalams, ayan. Saldi boy, haha, lupit nitong Arnaldo, tapos na nga ako nangungulit, napasukli lupit. Baka biglang tanggalan mo yan, ayan. Dodo TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. World breaking news, nagbaba ng kanyang bahay, Arnaldo Pereira Dan Pulpak, ayan. From ATV's vlog, ayan. Huwag kalimutan yung aking member na si Kino, mga lalabs, ayan. Ayan, ATV's vlog, nagbaba ng bahay. Ba yun siya? ATV vlog, ayan, nagbaba ng bahay. Huway ma vlog, biglang shoutout lalabs, ayan. ATV vlog, ayan. Huway ma idol, ayan. Dan sa'yo si Pings, babalikan na lang, ayan. Ano mo lover, bahay mo, ayan. Host Dan ako kay Kino, ayan. Sige, bigyan kita ng dalawa, ano. Ano mo lover, salamat lalabs. Ayan, magpina tayo ng iba. Sino ba yan? Ano, maliit na bahay? Ayan. Tumang tayo kay Animo Lovers. Kay Animo Lovers, nasa bahay mo ako lalabs. Ayan. Bigyan kita ng dalawa, nabigyan na kita kanina, ngayon bigyan kita uli ng dalawa, ayan. Ayan, Abi Migalab, shoutout Mikasha, padikitan po from Pinks, ayan. Ayan, si Mikasha nag-healisyan mga lalabs, madaming tao dyan. Hindi mo siya nagbababa ng bahay. Ayan, tamsak ko. Salamat sa patamsak dyan, lalabs. Ayan. Abi nagbaba ng kanyang bahay, Margaret Marquez Soklidan from Mamita. Ayan. Host, it's my time. Ayan. I'm in the top now, feeling good. Hindi, wow. Ayan. Oh, sige. Ayan, Animo, bigyan kita ng dalawa uli. Ayan. Enjoy fishing. Ayan. Pahinga ka muna, Animo Lovers, ayan. Relax muna. Agoy, oh. Sorry, host, nakababa na ako ng bahay, nalimutan ko. Okay lang yan. Ayan. Okay, host, thank you, salamat, ayan. Natawa tuloy si Margaret. Feeling good daw siya, nasa ibabaw na siya. Ayan, ang butoy. Feeling good. Napagod na si Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers, bigyan kita ng dalawa. Ayan. Wala nang bakas. Hanggang mamaya pa ako lalas mag-out. 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. Alas 10. Alas 10 ng umaga. Ayan. Ng Pinas time. Host, thank you. Wala akong pasok bukas mga lalabs. Okay lang magpuyat. Ayan. Ayan, Jenenis. Ayan. Kung sinong magtatagal dyan, edi wow, ayan. LC Vlog dan, Paul support, please connect from Crickson Marak, ayan. Animo Lover, tatawa tuloy si Margarito. Ayan, Abi nagbaba ng kanyang bahay. Sabi niya kasi Margaret, feeling mo daw nasa ibabaw na siya, nasa taas, ayan.
Yan, paligid naman si Junaski mga lalabs. Ayan. Tapos nag-blooming ka na naman, host. Uy, naku, haggard na nga kasi anong oras na? Gabi na. Naulit lang yung, nirewind lang yan ni Lolo, ayan. Animo lovers, dikit, ayan. Napok sa sukli ko, salamat, ayan, from Zaldi Boy, ayan. Dan to you, Arnaldo Pereira, from Jan May, ayan. Ayan, Abi nagbaba ng bahay, Jan May nagbaba ng bahay, ayan. Janine's Kitchen, may love shout out, la loves, ayan. Dan sa nakapin, ayan. Salamat naman, Janine's, ayan. Dan na daw sa'yo, Animo lovers. Pabalikan si Jenny's Kitchen, ayan. Pinks Dan full pack Italian restaurant mo, nag-iwan po ako ng bakas, ayan. Happy New Year po from Mikasha Cuisine, ayan. Ayan, dikitan si Mikasha Cuisine, ayan. Nag-iilis yan mga lalab. Nabulol na ako kay Mikasha, oh my god, ayan. LCOTW sa'yo from Zaldi Boy, ayan. Ayan, padikitan yung aking member na si Kino Bambam, mga lalabs. Ayan, binababa ni Nightboot. Zaldi Boy Fishing, dan na po ako sa'yo, nauna ako sa'yo, sir, ayan. Ate Wiz Vlog, tamsak, dikit, dan pasukli from Mamita, ayan. LC Vlog, Crickson, Marak, Pulpak, dan, ayan, from LC, ayan. Pinks, ayan. Janine's Kitchen, dan from Pinks, ayan. Janine's Kitchen at W from Animo Lovers, ayan. Happy New Year, host, ayan. Happy New Year din, lalans, walang putukan dito. Ayan, Janine's Kitchen, kumusta ka na, nasa Pilipinas ka ba, ayan. Kumusta naman yung mga fireworks niyan, yung mga putukan, ayan. Uway ma-vlog, oinks, OTW, ayan. Pinks OTW, thank you from Janine's Kitchen, ayan. Janine's Kitchen 2 dan full pack from Ate Viz Vlog, ayan. Palablab naman yung aking member na si Bloody Coder, ayan. Animo lovers dan from Huway Ma, ayan. Janine's Kitchen full pack to your lechong manok, ayan. Animo lovers, uy, antok na yan siya. Nagbaba na naman siya ng bahay. Animo lovers, inaantok siguro yan. Ayan, Huway mo OTW from Animo Lovers, ayan. Palablab naman yung aking member mga lalabs na si Lloyd, ayan. Pinks Dan Sukli, thank you from Janine's Kitchen, ayan. Crickson Marak, nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Janine's Kitchen, nagbaba ng bahay, ayan. Mikasha Cuisine, sukli dan tuyo, ayan, from Pinks, ayan. Ayan, Mikasha, dan na sa'yo si Pinks, nagsukli na daw, ayan. Mamita MK dan sukli, salamat, ayan. Thanks, Jenny, ayan. RB Mini Sound, big love, shout out, tamsak host, ayan. Maraming salamat sa patamsak dyan, ayan. RB Mini Sounds, ayan. Jenny's Kitchen, ayan, tamsak dikit, dan from Mamita, ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan siyo sa mga lalab, sabi ni Nightboot, ayan. Animo lovers dan support, please connect, ayan. Ayan, Animo lovers, pabalikan si Crickson Marak, ayan. Bismillah. Ayan. Animo lovers connect, ayan. Animo lovers, babalikan si Huwayma, ayan. Ayan, Lailinaw TV, dikit dan na po sa'yo, ayan. RB Many Sound, nagbaba ng bahay. Ate Viz Vlog dan, ayan. Ukli from Janine's Kitchen, ayan. RB Many Sound dan from Pinks, ayan. Jenny Kitchen, nagbaba ng bahay, ayan.
Huway man nagbaba ng bahay, ayan. Ayan, Abby nagbaba ng bahay, ayan. Genius Kitchen Pulpak from LC Vlog, ayan. Huway mapulpak to your magaling na service tipid sa gas, ayan. LC Vlog nagbaba ng bahay, ayan. Genius Kitchen Mamita MQTW, thanks, ayan. Ayan, Genius Kitchen nagbaba ng bahay. Huway man nagbaba ng bahay, ayan. LC Vlog nagbaba ng bahay. Abby nagbaba ng bahay, ayan. Rickson Marak, I will check, I think I'm done to you, ayan. Parang na-shoutout mo na siya kanina eh. Lablab naman yung aking member na si Kino mga lalabs, ayan. Nang iisipin. Yan, Animo Lovers, lalabs. Nakapin ka pa, lalabs. Nagbaba na naman siya ng bahay. Ayan, Ativis Vlog. Kitchen, nagbaba ng bahay. LC Vlog, dan Pulpak from Ativis Vlog. Ayan. Ativis Vlog, nagbaba ng bahay. Abby Pulpak, dan from LZ. Ayan. RB Minisan Vlog, tamsak dikit dan pasukli from Mamita, ayan. Mamita MK, nasuklian na po kita, thank you, from Genenis Kitchen, ayan. Genenis Kitchen nagbaba ng bahay. Ayan, nakababa na naman ako ng bayos. Nasanay na kasing bihira ang makapin sa taas. DJ RT Remix. Ayan, LC Vlog done. Ativis Vlog, tapos na kita kanina from LC Vlog, ayan. Thank you, DJ Genenis Kitchen from Mamita, ayan. Rickson Marak, nagbaba ng bahay, ayan. Hello guys, please connect from Rickson Marak, ayan. Anong isipin? Sabi niya, I think most of them I'm done connect already kanina pa kasi ako kunti nang dagdag sa 1K ko, ngayon lang sila bumawi, ayan. Hindi lang lalang, gusto mo na bang umalis? Okay lang, Animo Lover, gusto mo na bang magpahinga? Gusto mo na bang matulog? Ay. Hanggang ngayon, host, 1K04 pa rin ako pumasok. Ako may dala akong 1K tatlo ha. Isa na lang nadagdag. Baka kinain ni Lolo. Kasi binigyan kita ng 4 ata na bigay ko sa'yo eh. Happy New Year, host. Happy Sunday, ayan. Thank you, Happy Sunday, ayan.
Off ko kaya ngayon, ayan. Ayan, Abi nagbaba ng bahay, ayan. Batang Sandstorm, dikit dan na po sa'yo from Saldi Boy, ayan. Ayan, Abi nagbaba ng bahay, ayan. Nag-uumpisa na po si Lolo, Ayan, oras na ng kain ni Lolo mga lalam, sumanda na kayo dyan, ayan. Abi nagbaba ng bahay, ayan. Ginini's Kitchen Host, baka nga loko talaga to si Lolo. Ang sakin sa saging. Nangain na si Lolo, tinan ko yung sakin. Ayan, nangain na siya. Bahala sa dyan. Alam niyo ba, Lalans, ilang araw na akong di nangingisda. Tatamad ako eh. Kasi alam niyo ba, nag-2K na ako nung nakaraan eh. Kinain niya ng paunti-unti. Kunwari lang siya hindi kakain ngayong araw. Hayaan niya muna akong mangisda. Ngayong araw, sabi ko, hindi niya ako kinainan na. Wala, sunod na araw, doble-doble yung kinain. 3 araw na akong di nangingisda, bahala siya. Tinamad ako eh. 2K na kaya ako. Kinakain niya, nakakainis. Salamat din Ate Wiz Vlog from Gineni's Kitchen. Ayan, Gineni's Kitchen, nagbaba ng bahay. Ayan. Alam niyo kung ilan yung ginakain niya. 3 araw na akong dinang banana. Kinakain niya 2 lang. Bala siya, wala siyang makain sa akin. Hindi ako ng banana. Nakakatamad, pagkatapos mong paghirapan, kakainin, nakakabuwis. 5 na akong gising ko, 199 na lang. Ang daming kinain. Bago ka matulog, mamita, ka muna, mag-clear history. Ayan, Huway ma-vlog dan pulpak pasukli from Ate Wiz Vlog. Ayan. Sa'yo! Ayan. 3 araw akong di nangisda, bahala sa dyan. Nag-ilis lang ako, hindi ako nangisda. Kakatamad eh. Pagkatapos ng paghirapan, nagpuyat-puyat pa ako eh. Para lang madagdagan yung banana ko. Tapos, kinamagaan, di ka pa nga nakakatayo ng higaan mo. Alam ko para-paras tayo ng mga ginagawa eh. Hindi pa tayo nakakabangon sa higaan natin. Unang hinahanap natin yung mobile. Sabay check. Mukbang lagi si Lolo. Tigbaba ka ng ginig. 200 ka pa lang ba? Ay, true yan, Rose. Ayan. Wala ako pagising ko sa umaga. Hindi pa nga ako nagmugmug eh. Basta bago ko tatayo. Kapakapain ko yung mobile ko kasi nilalagay ko yung mobile ko sa may sa may paa. Sa may paanan ko. So pagising ko sa umaga, kapakapain ko. Minsan kasi nalalaglag sa ilalim ng kama eh. Kinapakapa ko tapos yung chichik ko. Ay naku, kaasar. Kinain na naman. Ayan, Bloody Coder full pack. Ayan. Salamat naman, Animo Lovers. Ayan. Animo Lovers nagbaba uli ng bahay. Ayan. Genenis. Sige, ikaw susunod ko, Genenis, ha. Pagkatapos kay Animo Lovers. Ayan. Guys, maglagay lang ng bakas kung sino man di ko nasuklian. Ayan. Ayan, huwag kalimutang tamsakan siyos mga lalams. Ayan. Diyan may official na baba ng bahay. Welcome host. Agoy, nalimutan ko na naman. Meron ka ng Animo Lovers, may Alzheimer disease ka na. Sakit ng matanda.
exclusive. Sabi niya, Miss Host, exit muna ako. Antok na ako. 3 AM dito. Salamat. Sige po, Ate V. Salamat po, Lalams. Good night. God bless and Happy New Year. Ayan. Mag-ingat ka po dyan palagi, Madam. Ayan. Ate V's vlog. Ayan. Laban lang tayo mga Lalams kasi dyan ako tumaan po. Hindi ako sumuko kahit load lang gamit ko, pero narating ko ang dapat marating na 1K, kaya wag po tayo sumuko. Tama yan, Saldi. Tama yan, Saldi. Ayan. Napakasipag ni Saldi Managing. Ayan. Kulang mo na lang WS, diba? Ayan. Erickson Marak nagbaba ng bahay. Play kita ng 2 gabi, Saldi. Ayan. Puso'y tunay kang nag-iisa. And dyan may official OTW from Jenny. Ayan. Siguro lagi ka kumakain ng carrots. Ang hamis ng kotis mo. Exclusive. Carrots? Oo, kumakain ako ng carrots, Lalabs. Pinapapak. Paano mo nalaman? Ano nang itim na yung mata ko ba? Sa gabit araw. Ayan, uwi ako mga next year, mga Lalabs, sa August siguro. Mga August yan. Uwi na ako sa August. Sa August na ako uwi. Ayan. Uwi na ako sa amin dun sa Bicol. Ayan. Tamsak dikit dan Jonaski Hos. Ayan. Sige, Mamita MK, salamat, Lalabs. Magbakas ka din, Lalabs. Huwag iwan ka ng bakas. Ayan. Kabit na mama. Ayan. Nasaan po ba kayo? Ayan. Nasa UAE ako, Lalabs, UAE. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. May bakas na po, ayan. Sige, Mamita, ayan. Ayan, baba na natin si Animo, baka nangangalay na. Si Ginenis naman. Uwi ako sa August. Sa August, Lalabs. Sa August. Uwi na ako, for good. For good na, Lalabs, for good. Ay. Kabayan, sponsor naman dyan, kahit pang jacket lang po yung mga tinatapon na dyan, Kabayan. Bawal ngayon yung mga tinatapon at may corona, uy. Yung mga tinatapon dito pag Ramadan, maraming tinatapon kasi yung mga tao dito, mga Arabic, pag Ramadan ba, pagkatapos ng fasting, parang New Year yan sa kanila, magpapalit sila ng mga gamit, mamimili sila ng mga damit, yung mga gamit nila sa loob ng bahay, pinapalitan nila ng mga bago. Saan kayo sa Bicol, Hos? Sa Kamsur, Lalabs, sa Bula, ayan. Wow, dami pera pag uwi. Sana all. May kunti lang naman, Animo lovers, ayan. Siyempre, hindi tayo nag-stay dito na wala tayong mapapala.
May kunting ipon si host. Ayan. Magbi-business ako sa amin. Ayan. Ginini's Kitchen. Ayan. Lalab, Ginini's, huwag ka magbaba ng bahay. Nasa taas ka, lalab. Ayan. Ayan, Crickson Marak ng baba ng bahay. Ay, naga ako. Isang sakay lang yun. Papunta kay Robredo. Ayan. Tapos para sa akin yung damit nila lalaki ha. Oo, kasi malalaking tao dito mga lalangs. Parang mga ano, kapre. Huwag yung may corona kabayan. Ano mo na lang isanitize. Pasok ako sa'yo kabayan ha, kahit alalay po. Patay tayo dyan. Sorry host, di ko nakita eh. Alalay daw si Saldi, ayan. Matagal na ako dito mga lalas, mga ano na ako dito, 8 years. Magna 9 years na, uy. Alam niyo, hindi ako umuwi ng Pilipinas, straight ako nandito. Tagal na ako dito lalas, hindi ako umuwi. Kaya next year gusto ko nang umuwi, nakakapagod na rin dito. Ginini's Kitchen, dan na ako sa'yo ha. Sa lechong manok, ayan. Oh, tagal na ako sa... Oh, lalabs, tagal na ako dito. Tagal na akong nakatira na sa UAE. Thumbs up sa video mo. Salamat naman dyan, LC. Ayan. Tagal na ako dito lalas. Walang uwian. Dire-diretso. Kasi, paano naman ako uwi ng Pilipinas? Wala man akong anak doon. Yung pinapadalan ko lang yung nanay, tatay ko. Yung mga kapatid ko may mga asawa na. Kaya nag-enjoy ako dito. Oh, laki na lang ipon niya ni kabayan. Akalain mo 9 years, dami na niyang pera. Saldi, maraming resibo. Resibo, ayan. Tama lang yung ating pera, tama lang, ayan. Mahirap kasi tumira sa Pilipinas na wala ka ng trabaho, di ba? Single. Wala pa akong pinapakasalan. Thumbs up, dikit dan, ayan, from Lloyd Host. Maraming salamat dyan, mamita, ayan. LC Vlog, bahay mo po, ayan. Kay ba't ayan, Ginaline nagbaba ng bahay, ayan. Parang mga dikit na ako kay Gininis ha. Ano ko ba ito nakadikitan? Namahos ako road to 6 years na din walang uwian. Nasaan ka ba, Jenny? Nasa UAE ka rin? Gusto ko nang umuwi kasi nakakapagod na rin dito. Mas wag basta mag-asawa, kilalanin mo muna ang lalaki na manligaw sa'yo para di ka magsisi. Oo, matanda na tayo eh. Matanda na tayo lalams, kailangan na natin maghanap ng mag-aanap. Puro lang kasi trabaho. Sa Hong Kong ka pala.
May amang anak ka sa Pilipinas? May asawa yan si Kabayan. Saan? Sa Bicol? Wala akong asawa doon, uy. Nagpunta ko dito mga lalabs, nagpunta ko ng UAE, nasa pa lang ako. 24? 21. Andyan nakita ko kanina. Saan? Ambot, uy. Kininikit siya na bingo. Ayan. Wala, uy. Dito sa UAE, single mom ako, 11 years na. Dito sa UAE, bawal mag-asawanan na hindi kasal, uy. Ayan. Ilan ba yung anak mo? Kasi wala pa akong anak eh. Ako nga napangasawa ko Chinese, Indonesian, lupit ng ugali. Di ko makiri kung hindi ko lang love. Naku, iniwan ko na. May anak na kayo, animo lovers? Exclusive remix by DJ RT. May anak na kayo, ayan. Si Saldi daw wala din anak. Ayan, Janine's Kitchen, single mom is a really strong mother. Ayan. Matapang yan si Janine's, ayan. Pili ko talaga wala din isa lang anak ko. Ayan. Buti nga may anak ka na eh. Pag matapos na baka na mag-anak na kami, kailan matatapos yun, mo baka pagdating ng araw, minubos ka na. Ayan, mamita, salamat pong mamita, ayan. Tamsak, dikit, dan, kino, salamat lalas, mag-iwan ka ng bakas doon, ayan. Ayan, Janine's Kitchen, tama, ayan. Pero mas napaganda buhay ko nung wala ako asawa, ha. Sakit sa ulo kasi ang asawa. Ayan, dami kong kasamahan na yung mga asawa nila nasa Pilipinas. Hiwalay na sila, mga single mother na lang. Single mother na lang sila. Pero madami silang jowa dito mga lalab sa UAE. Madaming dito Pakistani, ayan. Lady Coach Explore, nagbaba ng bahay, ayan. Ano na kayong Lady Coach? Wow. May ka madam, may harang, ayan. Corona, babay na, ayan. Correct host, pero nangangarap pa din ako na maikasal sa true love ko, saan na kaya siya. O nga rin eh. Pero mahirap magpakasal ngayon lalabs, tapos maghihiwalay din. Wag na lang.
Dikit dan sa nakapin. Ayan. Thank you sis. Ayan. DJ Dance Remix. Corona, babay na uy. Ayan, Lady Coach Explore full pack from Animo Lovers. Ayan. Ayan, Dudu TV nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Lady Coach, nagbaba ng kanyang bahay. Dudu TV, nagbaba ng bahay. Ayan, Gina Lindan Dikit, Erlinda TV from Genenis. Ayan. Ayan, Corona, babay ng ambotoy. Most importante, masaya yun talaga susi sa buhay. Pag di na tayo masaya, hindi ang buhay na yan. Ayan. Tama ka, Animo Lovers. Ayan. Tama ka dyan, Animo Lovers. Ayan. Ako kasi mga lalabs, hindi ako agad hindi ako nag-asawa agad. Kasi ako lang yung nagpapadala ng pera sa amin. Parang ako breadwinner, ganun. Simula nung nasa Pilipinas pa rin ako, ganun pa rin eh. Puro lang ako trabaho, ayan. Parang ngayon matanda na ako, parang pangit naman atang walang asawa. Ayan. May edad na ba? Hindi naman matanda. Ayan. Ayan, 7 million in the house. Thank you so much. Ayan. Eleven, 12, 1, 2, 3, 4. Host, pareho tayo, host. Ako nga hanggang ngayon wala na akong naipon, padala ako sa pamilya ko, pero kailangan eh. Yun nga, Animo Lovers, alam niyo ba mga lalas, ni minsan hindi ko nahawakan yung sahod kong isang buo. Kada sweldo, padala. Hindi ko na-experience yung akin lang lahat ng sweldo ko. Puro padala. Kasi pag naiisip ko, pag di ako nagpadala, parang ang bigat ng kalooban ko. Kasi inisip ko yung pamilya mo doon. Hindi di Coach Explore, dikit dan na po sa'yo, salamat. Ayan. Parang saldi, ayan. Pero ako naman kasi Animo Lovers, hindi ko naman lahat inuubos yung pera ko. Hinahati ko syempre. Yung kalahati sa nanay ko, ayun. Tapos syempre kailangan din natin mag-ipon. Kasi hindi habang buhay nasa abroad. Ayan. Kasi pagdating ng araw, yung mga taong tinulungan mo, maniwala kayo, hindi kayo tutulungan yan. Wala na tayong pakinabang kasi wala na tayong pera. Kaya ako, nagay ko sa utak ko,
Hindi ako uwi ng Pilipinas na wala akong pera, ayan. Kasi alam nyo Lalabs, pag may pera ka, mabait sa'yo yung mga tao, ayan. Yun. Kasi alam nyo ba yung mga kapatid ko kasi nagkasawaan sila ng mga bata pa. So, nakita ko sila kung paano sila naghirap. Yung mga anak nila wala silang maipakain. Ayan. Parang tinatak ko sa utak ko, ayoko silang gayahin, ganun. Kaya hanggang ngayon simula pa akong anak. Sabi ko yung magiging anak ko, gusto ko maibigay ko yung gusto, ayun. Hindi yung makita mo yung iba yung iyak ng iyak kasi walang maibigay na pagkain. Mahirap umasa sa magulang, no, di ba? Tama yan, Ginenis Kitchen, wag puro bigay lahat. Kahit magalit sila sa'yo, wala silang pakialam. Alam niyo ba yun? Yung ibang pamilya mo, nung time na nag-a-apply ako sa abroad, nung kailangan ko ng tulong nila, minsan hindi sila nagbigay kahit piso. Alam niyo ba nung nag-abroad ako mga Lalabs, naglinding ako. Alam niyo ba yung linding sa Pilipinas? Kasi yung company ko dati sa sa Makati, may bayad 75k para makapunta ng UAE. So ngayon mga Lalabs, ako ay nangutang ng 75k sa linding. Tapos nung nakapunta na ako ng UAE, yung 75k, binayaran ko siya ng 8 months mga Lalabs. Nagpapadala ko sa amin, kunti-kunti lang kasi every month yung padala ko sa utang ko is 15k, ayan. Sa loob ng 8 months, nabayaran ko siya. So ngayon, yung pamilya ko, yung ibang mga kamag-anak ko, kung kailangan ko sila nung time na nangangailangan ako, hindi nila ako pinansin, hindi nila ako tinulungan. So ngayong nasa abroad na ako mga Lalabs, panay message, how are you daw, kung magagandang mga message na kung ano-ano. Tapos yung dulo ng message ay mangungutang, uy. Tapos hindi ka pinautang, hala, ang daming sinasabi. Ang daming sinasabi nila, nasa abroad ka pa, wala kang pakinabang. Alam nyo yung nasa abroad ka, tapos minsan na-stress ka dito. Ang sakit kaya sa puso, alam nyo yung iniiyak ko na lang yun. Dinadasal ko Diyos kung ano mga sinasabi nila. Hindi nila alam yung buhay ng nasa abroad mga Lalabs. Maganda lang yung salitang abroad. Pero pag nandito na kayo sa abroad mga Lalabs, wala. Mararanasan nyo lahat ng di naranasan sa Pilipinas. Alam nyo ba mga Lalabs, pag sumahod kami dito, nagpadala kami sa Pilipinas, ang matitira lang sa amin yung allowance. Bibili na kami ng isang tray ng itlog for 1 month. Bibili ako ng pansit canton. Wala, hindi yan joke mga Lalabs. For 1 month yan na pagkain namin. Tapos magme-message ako sa pamilya ko, natanggap nyo na ba? Kasi oras na natanggap nila yung pera na padala, wala na silang paramdam. Magpaparamdam lang sila pag alam nilang katapusan na. Wala, totoo yung sinasabi ko, na experience ko yan. Magkatapusan na, end of the month, madaming message na yung nanay ko, kumusta, kumain na daw ako mga Lalabs. Pagdating ng padala, kahit reply sa message ko, oy naku, walang reply. So ang gagawin ko, syempre nag-aalala tayo, nagpadala tayo ng pera. So ang gagawin ko, magpapaload ako, tatawagan ko, ma, nakuha nyo na ba yung pera? Ala, sabi niya, ay oo anak, nakuha na namin, namili na kami ng ng 1 kilong baka, 1 kilong baboy. Sa isip ko lang, sana all nagbaboy sila, nagkarning baka. Samantalang ako, ang ulam ko ngayon ay pritong itlog lang. Mga Lalabs, hindi joke yan. Alam niyo ba, porkit nasa ang abroad, maganda lang talaga pakinggan. Wala, mag-stay na lang kayo sa Pilipinas. Mas masarap pa ang pagkain yan kaysa dito. Dito, minsan, lalo na pag wala pa kaming sweldo mga Lalabs, wala na kaming pera, pinagtsatsagaan lang namin yung itlog. Ala,
manok. Minsan nga nangangatin ako sa kakamanok. Diyos ko. Totoo yun mga lalags. Yung kinikwento ko naman yung about sa family ko. Nung kailangan ko sila nung time na mag-abroad ako, hindi ako nila tinulungan. So ngayon nasa abroad na ako, ang babait nila sa akin. Kung anong mga message, yung mga kamag-anak kong hindi ako friend sa Facebook, ala ipinag-a-add na ako. Tapos daming kumusta, ayan. Ang dami ko na daw pera, pautang daw. So one time, nangungutang siya ng pera mga lalabs. Hindi ko siya pinautang kasi yung pera ko tama lang yun. Padala ko sa nanay ko sa account ko. Syempre kailangan ko mag-ipon para sa sarili ko. Tapos yung allowance ko, hindi ko pinautang kung ano-anong pinagsasabi sa akin mga lalas. Wala daw akong pakinabang nasa abroad. Nag-abroad pa ako. Wala daw akong utang na loob. Sabi ko, ano kaya yung utang na loob ko sa kanya? Wala naman. Mas mabuti pang i-block. Ang sakit-sakit kaya lalabs ng mga sinasabi nila na hindi nila alam yung buhay ko dito. Yung araw-araw ba? Araw-araw, hindi nila ako nakakasama. Yung minsan, alam mo yung nasa trabaho ka, yung amo mo sigaw-sigawan ka, yung customer sigaw-sigawan ka, minsan nai-stress ka pa kasi minsan, dili pa yung sweldo. Wala ka ng pagkain. Wala mga lalas, totoo yung kinikwento ko. Kaya hindi porket nasa abroad maganda ang buhay namin dito, tandaan nyo yan mga lalas. Yung may mga anak dyan, may kapamilyang nasa abroad, huwag nyo kaming stressin mga lalab. Kasi sobrang isip namin minsan, yung kung ano ang iniisip namin, minsan gutom na gutom kami, alam nyo yan. Minsan mga lalas, wala akong pera, totoo yan. Alam nyo, minsan nangungutang ko sa kasamahan ko, totoo yan, wala. Makapambili lang ng bigas, ayan. Lalo na pag wala pang sweldo. Ayan, magdikitan na lang kayo dyan kasi nagkikwento ako ng experience ko eh. Kaya alam mo ba nung nasa Pilipinas ako, yung sahod ko is sa National Bookstore ako nagtatrabaho. Naisip ko nung nandito na ako sa bag, mas mabuti pang hindi na lang ako nag-abroad. Kasi ang sweldo ko naman doon, inaabot ng 20k a month. Dito malaki nga yung sweldo mga lalabs. Malayo ka, stress ka. Tapos yung pamilya mo pa, yung kapamilya mo pa, ini-stress ka. Yun, kaya ang buhay abroad mga lalabs hindi madali. Kaya wag nyong stressin yung mga kapamilya yung nasa abroad kasi yung nararamdaman namin ditong malayo kami, lalo nang nagpasko. Alam niyo ba nung kasi sa mula ko nagtatrabaho, nung nakaraan nung magpapasko na yun, 24 ata yun ng gabi dito, yung kabilang shop, may mga Pilipino doon, nagkakantahan sila ng Merry Christmas daw. Alam mo, nakatayo ako doon sa gilid, naiyak ako kasi naalala ko yung pamilya ko. Tapos naalala ko yung masayang magki-Christmas, tapos malayo, di ba? Kaya mga lalabs, advice ko lang sa inyo, huwag niyong i-stressin yung mga kapamilyang nasa abroad. Kasi hindi kami dito okay. Alam niyo yung picture namin, nakita niyo kaming nagpunta sa isang lugar na pumunta kami sa restaurant, lalabs. Di ba nakangiti kami sa harap ng picture na yan? Pero deep inside mga lalabs, wala. Punong-puno ng lungkot. Punong-puno ng hinanakit. Kunwari lang nakangiti. Dumaan lang naman yun sa restaurant para magpa-picture eh. Pero sa totoo lang mga lalabs, hindi kami kumain doon. Hindi kami kumain. Nagpicture lang. Uuwi na lang para magluto ng itlog. Alam mo yung pagkain namin dito, Indomie. Alam niyo yung Indomie mga lalabs? Ito yung Indomie dito sa UAE, yung pancit canton. Kami yung ulam ko nga kagabi, nilagang itlog eh. Ayan, gininis na pulpa ko na bahay, may bakas pa, please back na lang. Ayan. Alam niyo ba yun? Kunwari, ito pa mga lalabs ha. Totoo to.
Yung ibang nasa abroad dito, ayan, Michelle Ponsal, mega love shoutout, good morning po, ayan. May jacket ka na lalabs, ayan. Alam niyo yung ibang mga kabayan dito, hindi ko nila lahat, pero experience ko talaga yan. Alam mo, kahit wala na silang pera, mangungutang lang sila para may pang-post sa Facebook. May mga gold, yung iba naman mga lalabs dito, may mga jowa naman sila, yung nasa abroad may mga jowa sila dito sa lalo nito sa UAE mga lalabs. Ang UAE ay open country, ayan. May mga jowa sila dito, tapos may pamilya sila sa Pilipinas. Okay lang naman yun eh. Hindi naman nila nalalaman. Ayun, saldibahay mo eh. May mga jowa sila dito lalabs, yun yung part-time nila eh. May jowa silang Pakistani, ganun. May jowa silang Pakistani. Alam niyo ba yung Pakistani? Bigyan kanila ng pang-grocery, ayan. So, meron ka na for 1 month na pagkain. Simple din sa Hong Kong, ganyan din, ayan. Nakakalibre na yung 1 month na na allowance mo lalab, diba? Lalo na may jowa. Nakaisa pa mga lalabs, meron dito sa UAE, pag gusto ka ng lokal, bawa, yung mga nakatira talaga dito, yung mga tao dito, na permanent na nakatira dito. Pag nagustuhan ka nila, lokal, alam mo, ginagawa nila mga lalabs, binabahay ka ng mga lokal. Yung rent mo libre na, yung grocery mo libre na, lahat. So yung buong sweldo mo, sa'yo na lang yan. Pero pupuntahan ka na lang ng lokal pag may kailangan sila sa'yo. Pag-anuin ka nila, pag gagamitin. Pero hindi ka laging gagamitin yan. Parang sa isang buong isang beses lang. Kasi may mga pamilya naman yun. Hindi, si kabayan, madaming pera. Kasi yung experience ko yan yung kasamaan ko sa trabaho, si ate, medyo maedad na siya mga lalabs. Wala pa kaming sweldo na, nakapadala na siya sa Pilipinas. Marami siyang grocery, marami siyang pabango. Yun kasi meron siyang jowang lokal, ayan. Kaya libre na lahat mga lalabs. Wala pa kaming sweldo, wala na siyang problema. Maraming nasisirang pamilya dahil nandito sa abroad, di ba? Marami kasi dito mga lalabs, marami ditong mga tentasyon, alam niyo yun. Siyempre malalayo sa pamilya, di ba? Naghahanap ng kalambingan, ganun. Naghahanap ng makakasama kasi nalulungkot, ayan. Yun lang mga lalabs yung kwento ko, yung experience ko. Yung mga lalabs, huwag niyong papasamain yung kalooban ng mga kamag-anak yung nasa abroad kasi hindi maganda ang buhay ng nasa abroad. Maganda lang pakinggan nasa abroad pero hindi kami dito masaya, wala. Pag gusto ko nang umuwi. Ayan, Daisy, thank you. OTW from Gineni, ayan. Pag nasa ibang bansa, puro single host. Tama. Puro single. Puro sila single dito, ayan. May mga jowa naman yan dito, mga lalabs, ayan. Nakita ko nga si kabayan kanina doon, di ba sa mall ako nag-work. Nakita ko si kabayan dumaan, agoy. May kasamang jowa. Nakaholdingan sila mga lalabs. Sabi ko na lang sarili ko, sana all. Sana all si ate may jowa, ayan. Nag-mall sila, maraming grocery yung niya, jowa, ayan. Pag uwi ni ate, masaya na siya lalabs. Meron na siyang grocery for 1 month, ayan. Grocery for 1 month. Pero may experience naman ako lalabs, yung isang
kasamahan ko, yung kawork ko talaga, kasamahan ko sa accommodation dati. Bago lang siya dito sa UAE, mga 1 week pa lang. Hala, nawawala mga lalabs. Hinahanap namin nung gabi, nawawala siya. Naku, yung kachat niya pala, yung pagdating niya dito sa UAE, yung kachat niya, naku, sumama mga lalabs, sumama. Hinahanap namin kung nasaan. Alam mo, pag uwi niya, sabi niya masakit daw yung baba niya. Naku mga lalabs, natusok. 2 days siyang nawala. Natusok pala siya mga lalabs. Natusok siya ng Pakistani. Pero wala kalalas pag uwi niya, marami siyang dala. Marami siyang grocery. Ano yan, part-time lang yan mga lalabs, tawag dyan part-time. Part-time lang yan ni kabayan, ayun. Si ano yun eh, si ate. Tawag ko dun ate. Panay kwento nun eh. Saka marami siyang mga lalabs, hindi lang isang lalaki ang sumusundo sa kanya. Sa gabi yun eh, pagkatapos niya sa work. Naku, kaya pala nagmamadali na maliligo. Yun, may naghihintay na palang sakyan sa labas ng accommodation namin. Tapos umuwi siya ng yun kung saan sila nagpupunta. Hindi na namin namamalayan kung anong oras siya umuwi. Basta mga lalabs, marami siyang grocery sa locker niya. Pati kami nakakalibre na rin. Nakakalibre na rin kami mga lalabs. Binibigyan niya kami ng yung mga na part-time niya. Ayan. Ayan, Harbat horse. Nakakalibre kami sa part-time niya mga lalabs kasi paggising sa umaga sabi niya, tara magkape tayo, ayan, magtimpla na, may tinapay. Libre na mga lalabs. Okay lang yun, Jenenis. Ano ka ba, ayan? Ang mga Harbat host ay nagkalibre na yung namin mga lalabs. Minsan magluluto siya, ayan. Libre na kami, ayan. Pero wala lang pakialaman mga lalabs kasi buhay niya naman yun eh. Ayan, Bridey Runs Vlog, ayan. Dan na sa nakapin, Jenenis, pabalikan, ayan. Isang beses sila lunch, yung isang kasamahan din namin, meron siyang kamit na ibang lahi yun, lokal ata yun. Wala, sinamahan ko siya mga lalabs. Nandun lang ako sa gilid kasi takot-takot man siya. Ayun, tapos sinabi na lang niya sa akin, sige, Lin, umuwi ka na. Kasi may car pala si Sir, my car. Ang ginawa ko lalabs, nag-taxi na lang ako pa uwi, binigyan niya ako ng pamasahe. Tapos binila niya rin ako ng ng pagkain. Tulog na si Mikasha. Binigyan niya ako ng pagkain mga lalabs, umuwi na ako. Ayan, kaya yung mga part-time dito mga lalabs, malaking pakinabang. Hindi siya natakot dahil niya sa desierto. Hindi naman siya natatakot. Hindi siya natatakot. Kasi nga siya, sanay. Sanay siya. Yun, nandito pa sa UAE mga lalabs. Marami siyang mga lalaki, iba-ibang lahi mga lalabs. Pero marami siyang pera. Yun ang hindi naghihirap na OFW. Ayan, kasi nakatulog ka sa kwento ni Jose. Si Mikasha pangasar din to eh. Nakatulog siya sa kwento ko. Si Mikasha may jowa rin yan dyan eh. Nasa atang si Mikasha nasa Kuwait ba yan?
ay nasa Qatar ata siya. Nakatulog na si Mikansha, ayan. Ayan, Briley Rams, dan po kay Teacher Shing, ayan, thank you. Ayan, Baday ni Pamigalang shoutout, dan Tamsak Host, ayan. Ngayon, nagdaldal ako mga lalabs, hindi ako inaantok. Wala nang oras na. Mag-alas 4 na pala. Dating dikit ka na sa akin, host. Ayan. Baday Nipa. Titingnan ko lalas mag-ano ka bakas. Mega love shout out sa Happy New Year. Ayan. Kasi channel, mega love shout out. Ayan. Parang si Nilma yung si Cassie, ah. Ayan, sabi na nga ba si Nilmar, eh. Ayan. Ayan, Nilmar, lalabs. Kumusta ka na, lalabs? Nilmar, ayan. Biday Nifa, ayan. Tingin ko nga si Baday Nifa. Luisa Talisik. Parang dikit na ako sa'yo, Luisa. Titingnan ko, ha. Luisa Talisik. Tingnan ko lalabs kung dikit ako sa'yo. Ayan, dati akong dikit sa'yo. Ano, Luisa? Ayan. Magtamsak na lang. Ayan, nagtamsak. OTW Baday ni pa sa bahay mo. Ayan. Nilmar, kumusta ka na? Kumusta naman yung New Year mo? Maraming bang fireworks? Maraming putukan sa inyo. Ayan. Pasi channel, dan po pasukli na lang. Ayan. Maraming bang putukan dyan? Ano? Nilmar. Tamsak Dances, ayan, Mere Rose Nation, ayan. Mega love shoutout lalab, ayan. Ngayon lang nagising, ayan. Haba ng tulog ni Nilmar, ayan. Ayan, Mary Rose nagguba ng kanyang bahay. Ayan. Mary Rose Nation. Ayan. Tinan ko lalabs kung dikit ako sa main sa'yo, ha. Ayan. Mary Rose Nation. Para masuklian kita. Ayan. Yung mga hindi ko nasuklian mga lalabs, magbakas na lang kayo doon sa video ko para mamaya sa isahin ko. Ayan. Ayan, Mary Rose Nation OTW po from Ginenis. Ayan. Ayan, dati pala akong dikit sa'yo, Mary Rose. Ayan. Ayan, Mary Rose, dati akong dikit sa'yo. Pati kay ano, kay Baday Nipa, ayan, dati pong dikit, ayan. Tamsak na lang. Dan sa'yo, Baday Nipa, ayan. Nilmar channel, dikit. Dan na sa'yo, ayan. Jenny's Kitchen, bakas ka po, video ko, ayan. From Mary Rose Nation, ayan. Biyang kata ng ano ng ayuda ni Madam Mary Rose, ayan. OTW Saldi Boy, ayan. Mary Rose Nation Dan, ayan.
Main niya yan, main. Ayan, Meros Nation Dan. Ayan, from Genenis. Ayan, Oime ay na. Sa inyo lang shoutout. Happy New Year, lalabs. Oime, ayan. Oime, lalabs. Ayan. Nawala na yung music. Ayan, kasi channel tamsak at nanood na lang ako kapatid. Dating dikit ka na, salamat. From Balay Nifa. Ayan. Ayan, kumunti na yung tao. Kaninang napakadaming tao. Ayan. Kaninang mga bandang 1:30 to 2:30 ang daming tao kanina mga lalas. Ayan. Ngayon okay na, humupa na. Kasi naka 4 hours na kaya ako. Ayan, Meros Nation Dan tamsak at dikit na kapatid. Ayan. From Baday Nifa. Ayan. Ay, ito. Nilanais ko. Itinalangin ko. Ayan, Bicolana ng Uragon. Nagbawa ng kanyang bahay mga lalabs. Genenis Kitchen Dan from Oime. Ayan. Oime OTW, salamat po from Janinis Kitchen. Ayan. Ito pala, di pala ako dikit Janini. Ayan, biyang kita ng ano. Di pala to dikit sa'yo. Ayan. 273. Janini, ayan. Nice. Ayan, Janini, 70. Ano ba to sa'yo? 274 ka na, ayan eh. Isa pa para mag 275 na yan. Nadalangin ko sa aking mundo. Ayan, Oy, may nagbaba ng kanyang bahay eh. Sarap naman ng manok na to, Jenny eh. Sana all. Ayan, Jenny. 276 ka na lalaos. Bigyan kita ng anong dalawa. Ayan. Ayan, syukran kitir from Jenny. Ayan. Touch my body, ayan. Nansa nakapin Genenis Kitchen, pasuklin na lang po, ayan. Ayan, Genenis, pasuklian si Kashi Channel, ayan. Hoy, may apuan sa dik, ayan. Apong ako ng ano mo, sandal. Like
Ayan, Donna Bon Hular, may grab shout out. Ayan. Donna Bon. May jacket ka na, Donna Bon. Ayan. Can you watch one mine video now? Ayan. Drop your link, Donna Bon. Ayan. Ayan, Donna Bon, drop your link. Prod Pinay Dan, ayan, full pack from Mary Rose, ayan. Tapos hindi ka nag-LS kahapon na. Hindi lalabs kasi New Year. New Year mga lalabs, ayan. Kasi nakita ko, tingnan ko yung mga naka-LS. Kung kailangan natin maghanap ng ano, kaputukan. Ayan. Kasi channel Dan please, ayan. Yan, balay ni pa nagbuka ng bahay. Donna Bon, drop your link lalabs, Donna Bon, ayan. Mary Rose Nation, dikit Dan na po sa'yo, ayan. Donna Bon, drop your link lalabs, ayan. Bakas lang kayo sa video, ayan. Mama Donna, may galab shoutout. Hello host, Happy New Year, ayan. Happy New Year po Mama Donna, ayan. Ayan, Saldi Boy nagbaba ng bahay. Uy, may nagbaba ng bahay. Dan tamsak host, ayan. Salamat po sa patamsak Mama Donna, ayan. Nasira Nilmar, ayan. Hintayin mo na lang makauwi ako ng Pilipinas, bibigyan kita ng mobile. Ayan, kasi channel nagbaba ng bahay, ayan. Kasi channel Dan please from Oime, ayan. Ayan, may Rose nagbaba ng bahay. Uy, may nagbaba ng bahay. Ayan. Baday ni Padan po. Pasukli na lang from Ginene Kitchen. Ayan. Ayan mga nalag. Tatlo lang sa nakapin. Mag-18 na siya. Ayan, Saldi Boy Fishing Dan nasukli kapatid, salamat from Baday Nipa, ayan. Baday Nipa. Dan tamsak sa naka-pinhost, pabalik na lang sa MK Pinhost, please, ayan. Ayan, Janice, pabalikan si Mama Donna, ayan. Magbaba ka po ng bayo, Mama Donna, ayan. Yan, oy, may nagbaba ng bahay. Kaya ni si Lolo 600 na ako kinain naman ni Lolo. Kung nga lalap ni Lemar, 3 araw na akong hindi ng banana. Kasi nagtukay na ako eh. Hindi niya ako kinainan ng ilang araw, tapos yun pala, kakainin niya lang ng isang bagsakan. Kaya tinamad ako, 3 araw akong hindi ng banana. Bahala sa dyan. Kinakain niya lang sa akin 3 lang. Kasi wala siyang makain. Kailangan ibalik niya ako sa 1K. Yan. Ang hirap kaya managing.
Hindi ka pa rin pala nakaalis sa Tokyo. Hindi pa nga ako nakatuki lalabs kasi kinakain na. Nagtuki na nga ako nung ko nakaraan kinainin ng 100. Tapos nakabalik ulit sa Tokyo. Hindi niya ako kinainan ng 2 araw. Ay naku, yung pangatlong araw lalabs. Halos kalahatiin niya. Ayaw niya akong paggadutin ng Tokyo. Iwan ko bala siya. Tingnan mo, nasa 1.9 pa rin ako. Lagi niya akong binabagsak. Mama Donut TV na suklan na po, thank you. Ayan. Yung Gininis Kitchen dan sukli, salamat. From Baday Nipa. Ayan. Baday Nipa nagbaba ng bahay. Kasi channel dan. Ayan. Mama Donut TV, ayan, nasuklian na po. Ayan. Ayan, BG Tusok host. Ayan, BG. Ayan. Mega love shoutout BG. Ayan. May jacket ka na? Pay me please. Ayan. May jacket ka na BG? Same tayo, lagi lang ako nagpupuyat, kakapang isda, lagi lang kinakain. Hi. Kakaasar nga lalabs. Ayan. Thanks so, ayan. Hindi tuloy ako ng isda. Pinakaasar ako eh. Kakatamad. Ayan, BG nagbaba ng bahay. Ayan. Ayan, tingnan natin yung nakapin kung okay na siya. Ayan, 2 na lang sa nakapin mga lalak. 2, ayan. 2 na lang sa nakapin. Ayan. Ang gawin. Dalawa na lang sa nakapin mga nalat. 2 na lang. Ayan. Dan sa'yo BG, pasukli na lang. Ayan. Genius Kitchen 2, pabalik naman please, liit pa ng bahay. Ayan. Magbaba ka po ng bahay, Mama Donna, para mabalikan ka. Ayan. Ayan, Gininis Kitchen. Ayan, Mama Donut TV, kanina pa po kita nasuklian. Ayan. Ayan, Gininis, dinikitang kita uli ng isa. Bihula ng Uragon. Ayan. Hello, Happy New Year, my friend from Watisari. Ayan. Sandal nga ako. Anim pa hindi na balik sa akin, baka naman. Mga lalabs. Ayan. Sandal ako, nangalay na ako.
Wait, oy, May. We finish this one, Janini's kitchen. After that, we will pin new one. Ayan. Ayan, PG, dating dikit tamsak sa dog mo. Ayan. Wati Sari, may galab shout out. Ayan. Happy New Year, lalams. Bakit di pa rin umakyat si Janinis? Kanina nagdikit ako sa'yo ng dapat 79 ka na eh. Ayan, isa na lang sa nakapin mga nalad. Maawa na, uy. Isa na lang para Tony Channel, may galab shout out. Ayan, good morning host. Dan dikit sa bahay mo. Ayan. Ayan, may jacket ka na, Tony. Ayan. May shout out. Salamat sa pagpunta. Ayan. Isa na lang sa nakapin mga lalas. Magpipin na tayo ng bago. Ayan. Tony Channel. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo. Tingnan ko kung nakadikit ako sa'yo. Ayan mga lalab. Isa na lang sa nakapin. Yan, Mama Donna nagbaba ng bahay. Ayan. Dan Watisari, return back. Thank you from Kasi. Ayan. Ay, Janinis, pabalikan si Mama Donna. Ayan. Mga lalab, isa na lang sa nakapin. Ayan. Isa na lang sa nakapin mga lalag. Isa na lang sa nakapin mga lalag. Ayan, para magpin na tayo ng bago. Ayan. Ayan si Saldi. Kanina pa pala si Saldi. Mama OTW si Papa. Ayan. Yan, tapos na kayo sa nakapin mga nalaw. Isa na lang sa kanya. Ayan. Tony Channel, bahay mo. Ayan. Ayan, Janini, nagbaba siya ng bahay. Ayan. Nag-80 na siya. Si Saldi muna, kanina pa pala siya. Kawawa naman. Idol ko. Saldi, parang dikitan mo na lahat to eh. Oh. Saan yung bahay mo, Saldi? Saldi Vlog. Dan na sa nakapinhos. Ayan. Sige lala, yan sa'yo Tony Channel. Ayan. Yan pala ako sa'yo, Tony. Ayan. Tony Channel. Ayan. Tony Channel, dan likit na mo. Salamat. Ayan.
Malaki na rin pala bahay mo, ayan. Power beats love, beats love. Ayan, ano, Tony Channel, ayan. Nasa bahay mo ako. Ang gapit araw. O, sige lalab, Jenny, salamat lalab. God bless you, ayan. Sige lang, Jenny, mag-iingat ka dyan, lalab. Ayan, God bless you, ayan. Ayan, Tons P. Black, dan na ako sa'yo, ayan. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Ayan, Mama Donna, dikit na, ayan. Ayan, meron dan dikit from Tony Channel, ayan. Dikit na, ayan, open Watisari, ayan. Watisari connect to Tony Channel, ayan. Ayan, Dudu TV nagbaba ng kanyang bahay, ayan. Saldi Boy, ayan, Dan from Oime, ayan. Watisari, what happened to your link? They said this, Tony said your link not, he cannot open, ayan. Powered by DJ Boom Boom exclusive. Watisari, check your link, lalabs. Na-open naman, Tony, ah. Watisari. Malit pa yung bahay niyan, eh. Ba't sa akin, host, nakalagay cannot open? Ulitin mo, lalaws. Iputan ko yung bahay niyo, Watisari. Every time. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share it naman. DJ Lodsky, the best. Like mo na lang name bahay po.
Saldi, balikan mo si si Oimi, nagagalit na sa'yo. Saldi, balikan mo si Oimi, ayan. Papasabugin ka na niyan. Disco Mobile. DJ Rodsky, the best. Yahoo, Meraros pasok lipo, ayan. Yan, Watisari dan dikit, ayan, from Tony Channel, ayan. DJ Rodsky, the best. Basta team Buyog, Gapauyog. Thanks Tony Channel, ayan. Pag hindi magsukli Oimi una, si alam na gagawin mo, ayan. Mas dikit naman pa open si Saldi, ayan. Saldi, magdikit ka lalab. Barlin ka daw ni Saldi. Nagbabalik yan si Saldi, mga lalabs. Balikan mo si Tony Channel, si Oimi, ayan. Papasabugin ka na ni Oimi. Mas dikit naman pa open si Saldi, ayan. Saldi pabuksan. Saldi, pabalikan si Tony Channel dan sa'yo, ayan. Ano bang nangyari sa'yo, Tony? Bakit hindi mo ma-open? Ano ba nangyari sa channel mo? Bakit ayaw ma-open? How come? DJ Rodsky, the best. Si wait lang, Tony. Ano ba nangyari sa mo? Disco Mobile. Ano ba nangyari? Bakit hindi mo ma-open? Ayan, may jacket ka na po, ayan. Hindi ko napansin. MK, meron ka ng jacket? Ay, hayaan mo. Ano nangyari sa'yo? Bakit hindi mo JRK Remix. Cancel di Tony, ayan. Nakapin siya lalaw.
Ayan, MK Ochigi, ayan, Road Life Channel, ayan. Ayan. Okay na ho. Salamat sa pagbabadan. Dikit Saldi. Ayan. Ayan, Saldi, pabalikan si Tony. Tony Channel. Ayan. Ayan, Saldi. Dikit ito sa'yo, Saldi, ha. Later, mas bahay ni Oy, may pababa, di ko ma-open. Bakit di mo ma-open? Anong nangyayari sa'yo, Oy? Mahirap pa naman yung spelling nito. Oy, may wait lang. Baka naman kasi yung yung channel mo may something. Try natin. Ano pa naman tong spelling ni Oimi. Ayan, sige, ipipin ko siya. Oimi, where is your link? Yan, Saldi, baba muna kita, ha? Ayan, Tony, yung pumambali kita niya, nakapin siya. Nice. Ano daw sabi niya? Sabi niya, ako ang hindi magsukli, tapusin ko pa mga videos niyo, hindi to. Budol kasi ayaw ko lumamang sa kapwa. 21 na linikitan ko, 6 ang hindi bumalik dyan. Pero okay lang kasi hindi ko pinagdamot ang saging, eh.
Okay lang yan, Saldi, kasi may mga nangingisda talaga na hindi agad nang babalik. Pero hintayin mo mga bukas. Ayan. Nagsusukli naman yan eh. Saldi, nagsusukli naman yan sila kasi ako yung hindi bumabalik sa akin. Hinihintay ko lang eh. Nagsusukli naman sila. Ayan. Anong oras na? DJ Dance Remix. Salamat Tony Channel at W yan. Mga lalas 30 minutes na lang tayo, mag-out na ako ha. Kasi 11 ay 12, 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, magpa 5 hours na ako. Kuya Saldi, sinuklian kita talaga kasi yung iba talaga dyan hindi nagsusukli. Gusto ko lang tuhugin pero malay mo naman pinapalipas lang ng mga ilang oras bago magbalik. Hindi meron talagang hindi mga nagbabalik pero after one day nagbabalik naman sila. Tinitingnan mo nila yung bakas nyo. Yan. Corona, babay na. Huwag ka nang magalit, Saldi. Ayan. DJ Dance Remix. Yan mga ano pa mga 20 minutes na yan. Sana si Saldi, umalis na ata. Nagalit na si Saldi. Ayan. Tony Channel done. Ayan. Ay, naku. Nangalay na tayo mga lalabs. $30 minutes na lang tayo mga lalabs. Mag-out na ako ha. Magpa 5 hours na ako eh.
Tingnan mo kung ilan na yung views ko. 1438 na oh. Yung pumasok ang dami. MK, baba ka ng bahay, MK. Nabigyan kita ng dalawa, ano, Tony, ha, ayan. Ayan, Giovanni, glove shout out, ayan. Ayan, Giovanni, may jacket ka na po. Brian Roy, ayan. Biyan kita, MK. Tinan ko yung bahay mo. May jacket na po kayo, ayan. Sa bahay mo ako, ano, MK, ayan. Biyan kita ng dalawa. Sige kasi, Delmar, mag-ingat ka lang. Sige na, ayan. Yan pa pala Saldi boy, ayan. Huwag ka nang magalit Saldi, ayan. Yung hindi sa'yo nagbalik, hintayin mo na lang lalabs, ayan. Magbabalik din yun sa'yo kasi may mga ganun talaga na hindi sila agad nagsusukli, ayan. Unang dikit ko sa'yo, ano, MK. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Ayan, MK, nakadikit ako sa main mo, ha, ayan. DJ RK Bomb Remix. Yan, palong dikit ko to, ano sa'yo, MK. Salamat sa jacket to. Happy New Year. Happy New Year po, Lala. Ayan, MK Dan from Giovanni, ay. Asawa ni MK to, ayan. Asawa ni MK pala yan. Road Life Channel, ayan. Asawa ka pala ni MK, ayan. Si Road Life, ayan. Sinusundan mo yung asawa mo, ha. Nakadalawang dikit na ako sa'yo, lalabs MK. Saving kita ng 5.
Ayan naman ako sa asawa mo. Ayan. Laila, Laila, Laila. Saldi, binigyan kita ng dalawa. Alam niyo, yung, ano ba to? Yung pangatlo, hindi na ako magpabakas MK, ayan. Panoorin ko muna. Yeah. Salamat po kabayan, ayan. Sinusundan ko, akala ko iiwanan na ako eh. Pinagtablo sa nakapin, ayan. Lord Diyos, sundan tamsak ko, laki na ng bahay niya, ayan. Nang may harang, naharang pa ako eh. Road life, ayan din. Malit pa pala yung bahay ni Road life, ayan. Sige, bili kita ng 5 Road life. Wait lang. Jonas Kidan, ayan. Salamat naman yan, Giovanni, ayan. Dami namang harang ito, oy. Make it. DJ PJ, idol. Dami na daw. Yan, Road life, may hindi kita kung isa sa'yo. Tingin ko yung main channel ko kung nakadikit. Yan, nakadikit naman yung aking main sa'yo. What is social distancing? What is social distancing? What is social distancing? Dikit dan sa nakapin, salamat. Ayan, MK pabalikan si Saldi, ayan.
Yan, MK pa nga pa. Ang haba kasi ng pangalan mo. Dapat na lang iklian mo lang yung ano mo. Iklian mo lang yung pangalan mo kasi yung mga magsusukli sa'yo mahirap man mag-type. Social distancing. While social distancing, it is a kind of consideration with its two personality is not combined. Yes, that is social distancing. 1 liter. Everything. Ayan, Saldi Boy, bahay mo. Ayan, Saldi, magbaba ka ng bahay. Fox Official, may love shoutout. Ayan. May jacket ka na, ayan. Social distancing. What is social Ayan, Dodo Channel, nagbaba ng bahay. Dodo TV. distancing? What is social Dancing. Anong oras na mga lalapit? Kailangan natin matulog. Ayan. 20 minutes na lang. Social distancing, it is a kind of consideration with its two. Ayan, Fox Official. May jacket ka na po. Yes, that is social distancing. 1 liter. What is social distancing? While social distancing, Ayan, MK. Balikan mo po si Mama Donna. Ayan. MK. yes, that is social. Main channel niya yan. Ayan. Ayan, MK. Dan ako sa'yo ng 5. Balikan mo, MK, si ano, Mama Donna. Ayan. Ayan, Fox Official, nababa ng bahay. Sana all malaki ang bahay. Ayan, Fox Official, main channel mo pala yan. Tingin ko kung nakadikit ako sa'yo. Fox Official, ayan. Ayan, Fox Official. Dinikit ko yung aking main sa'yo. Main mo rin yung dinikit sa akin. Ayan. Ayan, Prank Official. Ayan. Dikit ko yung main channel ko sa'yo. Ayan. Nagilis ka din. Ayan, Road Life. Nabigyan na kita ng isa. Pangalawa to. Ayan, pangalawa, Road Life.
Salamat host, ayan. Giovanni Dan na po sa'yo, ayan. Yan, tapusin na lang natin mga dalang kasi ako yung naka 5 hours na, ayan. Naka 5 hours na ako mga lalabs, ayan. Ayan, Road Life, pangatlong dikit. Ang saklalabs, may galag shoutout Arcons, ayan. Naantok na ako. Pag na-late ka na pumasok lalabs ng Arcons, kaya na sobrang dami kong tao. Kaya na madaming tao lalabs. Ngayon humupa na. Tapos mag-LS ngayon mister ko gamit itong main ko. Bakit yung menu yung papagamit mo? Sige, ano? Pamasakan natin, tapusin ko lang to si ano. Arcons, wait lang. Si Road Life. Wait lang lalab sa Arcons. Bakit yung channel niya yung ipapagamit mo sa kanya ay channel mo eh? Channel priority ko po ngayon si MK kasi malaki na yan. Pero hindi ka nagpapakita ng mukha. Sige. Hindan ako sa'yo ng 5 Road Life. Okay na ako. Punta ako kay Arcons. Yung patamsakan natin si Arcons.
Bye mo ako, Arcons. Yan, tamasak ako ng tatlo sa'yo. Ayan, Arcons. Arcons dan, ayan, tamasak, pabalik na lang. Ayan mga lalams, Mama Donna, mag-out na po ako kasi naka 5 hours na ako. Hey Mama Donna, binita ng 2. Ano yung bahay mo? Mama Donna, baba ka ng bahay. Sige, Mama Donna. Yan, sabay mo ako. Tapusin ko lang itong mga nalas, mag-out na ako. Dan po sa nakapin, ayan. Dikit ka na, Mama Donna. Ayan, mag-out na po ako mga lalas. Mama Donna, dan ako sa'yo ng 2.
And maraming salamat sa inyong lahat mga lalabs, Arcons, salamat, MK, and Road Life, ayan. Mama Donna, thank you so much. Daisy Jade, ayan. Bukas na lang uli mga lalas, mamaya na lang uli, ayan. Sige po, maraming salamat sa inyo, mag-out na ako mga lalabs, bye!